bones and a thirsty soul, dreaming for more than the life I'd known. Till I tasted a burning coal and the guilt was erased, my sin was atoned. I dare to believe incredible things. I'm ready to go, I'm ready to go. Here I am, what's in me? I won't look back, 'cause I was made to be a part of the impossible. You gotta be impossible. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Now Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Now Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have found out what Dominican Radio FM. Our time now is 7 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Panalangin sa panahon ng kagipitan. O Diyos na makapangyarihan, lumalapit ako sa iyo sa sandaling ito na kailangan kita at ang mahalaga mong tulong. Lubha ako ngayong nahihirapan sa mabigat kong suliranin. Tunay na hindi ko alam ang aking gagawin sa mga panahong ito ng aking kagipitan. Nalilito at natatakot ako. Sinasabi sa banal na kasulatan, ikaw ang kanlungan ng mga hamak, takbuhan ng mga dukha sa kanilang kagipitan. Kaya naman buo ang aking pag-asa, nagagawa ka ng paraan upang mabigyan ng kalutasan ang pagsubok na ito. Tulungan mo ako, sa iyo ako nagtitiwala sapagat ikaw ay Diyos na makatarungan at makapangyarihan at mapagmahal. Sa ngalan ni Jesus. Amen. You're listening to Manaoag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs. Throughout the day, May kasama ka. May kasama ka. may kasama ka. You're listening to Manaoag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs. Throughout the day, May kasama ka. May kasama ka. may kasama ka. Our positive thought for this hour. I have learned to seek my happiness by limiting my desires rather than attempting to satisfy them. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Our time now is 8 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2018. BEC Babasit Pugaro, BEC Bliss Pugaro, and BEC Malikdam. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. March 10, BEC Lulumaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Babasit East. March 17, BEC Tubol West, BEC Liksi,
and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mes at 4 o'clock in the afternoon, BEC Sapang. March 24, BEC Uraan West, BEC Cabanbanan Centro, and BEC Bukaw. Bisita ni Maria Mes at 4 o'clock in the afternoon. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on April 18, 2018, third Wednesday of Easter season. Novena Masses will begin on April 9, every hour from 5 o'clock in the morning to 12 high noon. There will also be a Novena Mass at 4 o'clock in the afternoon. We invite you to participate in the said Novena Masses. Tune in to Manaoag Dominican Radio FM for the live airing of Novena and Mass at 7 o'clock in the morning and 4 o'clock in the afternoon. You can also tune in and log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook at Manaoag Dominican Radio and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. All Fridays of Lent, there will be the Way of the Cross at 4 o'clock in the afternoon, to be followed by the Mass. This will be aired live at Manaoag Dominican Radio. You can also tune in and log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manaoag Dominican Radio, and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Thank you. In the observance of the Lenten season, the Museo de Nuestra Señora de Manaoag will be having a special exhibit entitled Passion ni Jesus. This special exhibit will highlight scenes on the Passion and Death of Jesus Christ. The exhibit will be from March 2 to 31, 2018. Thank you. Ating pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day, and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday, and 4:30 in the afternoon every Saturday, and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. The Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen de Gupan, in cooperation with Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, invites you to listen the program Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. We will be talking about vocation. Vocation started at young age. Pwede yun, Yan po. yes. And then when I was in college, naramdaman ko po ulit yun. Naalala ko yun nung bata ako na, ay gusto ko pala, naalala ko gusto ko palang magmadre. And then, nag-start po yun, hindi ko siya narinig pero naramdaman. The program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams every Saturday from 1:30 to 3:30 in the afternoon. Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? We invite everyone to listen and join in the program Reflections with Mary. Reflections with Mary.
A program that shares some reflections regarding this Sunday's Gospel. Reflections with Mary. Reflections with Mary with Father Chuck and Sister Clarina. Ano naman ang nakikita mong sinabi mo nga it is both negative and positive? Ano nakita mong positive? In a positive way po, Father, na meron yung time na, siguro time na niya para hindi na siya masyadong mahirapan. Every Sunday from 8 o'clock to 9 o'clock in the evening. Only here at Manawag Dominican Radio, Blessing Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on sa our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at salipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Sa puso, sa Diyos nagpasalamat sa paghayag ng pag-ibig. Ngalan mo'y binigay, pag-asa ay tinaglay, ang kanilang salita nanatili sa aming gabay. Ibig kanila, kalooban mo'y ginawa. Pinili mo ang mga tapat, salita mo'y isinula. Hanggang magpakailanman, dahil
katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Manaoag Dominican Radio joins the world in the observance of Lenten season. Ikaw ay mabuti bawat sandali, sa habang buhay ay mananatili. Hindi mapapawi o may kukubli, maging sa dilim ng gabi. Sandigang matibay ang iyong pangako, lakas at pag-asa ng aking puso. Hindi na mailang pagkakataon, patunay ng katapatan mo. Sa dalamhati at sa kabiguan, sa pagluhan ng puso na sukatan, sa pagsubok
sa habang buhay ay mananatili, hindi mapapawi o may kukubli, maging sa dilim ng gabi. Sandigang matibay ang iyong pangako, lakas at pag-asa ng aking puso, hindi na mapilang pagkakataon, patunay ng katapatan mo sa dalamhati at sa kabiguan, sa pagluha ng pusong nasugatan, sa
ako sa aking sakit. Promise ko po'y mag-iingat na di na magiging makulit. Gusto ko lang sanang gumaling para makapaglaro ulit. Heavenly Father, are you really there? And do you hear and answer every child's prayer? Some say that heaven is far away, but I feel it close around me as I pray. Heavenly Father, I remember now something that Jesus told disciples long ago. Suffer the children to come to me. Father, in prayer I'm coming now to thee. He is there. Sing, He is listening. You are His child. His love now surrounds you. He hears your prayer. He loves the children. Oh, such is the kingdom of Heavenly Father, are you still in there? Is He near and answering? Tayo na at makinig, makilike, makijoin at makisali sa programang Facebook ni Kasamang Sky. Mula Kasama Clan, ito ay para sa mga kabataan. Karamihan po sa sinasabi nila, pag nag-stand ka daw sa katotohanan or sa tama, pag gumawa ka daw ng mabuti, marami ahang may inis sa'yo, magagalit sa'yo. Facebook, ang programang pangkabataan. Mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Dito lamang sa Manawag Dominican Radio, Your Blessing Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Facebook, like na! Halina't makilike, makijoin at makisali dito sa Facebook, programang pangkabataan ng Kasama Clan. Like na! So yan mga kasama, sa mapagpalang pakikinig sa masumusubaybay dito sa Manawag Dominican Radio 102.7. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Ako na po yung Kasamang Sky ng Kasama Clan, the mighty army of God that will live and spread the goodness unconditionally. Ako po muli ang inyong mga kasama dito syempre sa programang Facebook, and of course, bago tayo mag-start sa ating program, samahan niyo po muna ako sa ating opening prayer. Dear Lord, please teach us to pray, for we want to know. Panginoong Diyos, ang aking sandigan, nagdarasal ako, iyong patnubayan.
Bigyan ng isipan nitong karunungan upang magamit ko sa kinabukasan. Ituro mo sa akin ang daang matuwid. Igawad mo ngayon ang iyong pag-ibig. Sa aking pagdapay, alisin ang sakit at gawing nararapat sa pinto ng langit. Hinihiling namin ito sa pangalan ng ating mahal na ina, Birhen Maria at ng ating Panginoong Diyos, Panginoong Jesus. Amen. So yan po mga kasama, inuulit po natin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Naririnig nyo na po ba ako ngayon? Pakisabihan po ako ha kung naririnig nyo po ako ngayon. Kasi kanina na may nagsabi dito, no audio po, can't hear, sabi niya. Can't hear you. Ngayon po, wala pa rin ba kayong naririnig? Hindi nyo pa rin po ako naririnig ngayon. Ayan, sabihan lang po ako, no? Mag-comment lang po kayo sa ating sa ating chat room, kantawa. Ayan. Magandang gabi pa rin po sa inyong lahat. Pinuulit ko, ako pa rin po yung kasamang Sky ng Kasama Clan. Ba't wala daw sounds Ano nangyari here? I don't know din. Kung bakit walang sounds. Tignan natin. Tignan natin ang magagawa ko ha kung bakit walang sounds. Ayun, bakit kaya? Mga kasama, ang ating hashtag for tonight. Ba't walang sound kung tulala mo to ang tuyo Sige, tignan natin kung wala pa ring sound. Wala pa rin ba? Ano nangyari sa ating audio? Anong nangyayari kayo sa ating audio? Ayan. Tinagawaan ko kasi nata. Nakinatangga po yung sounds. Mga kasama, kung wala pa ring sounds, I don't know what to do. Wala pa rin ba? Ayan, ang ating hashtag for tonight ay hashtag patawad. Hashtag patawad with the question, magpapatawad mo ba ang isang taong sobrang nakasakit sa iyong damdamin? Ulitin ko po, hashtag patawad with the question, mapapatawad mo ba ang isang taong sobrang nakasakit sa iyong damdamin? I-share na po sa akin ang iyong kasagutan. E-text lang po tayo sa 0999-578-6169 or sa 0932-749-5154. Ayun, ulitin ko lang po, 0932-749-5154. I'll be waiting for text messages, mga kasama, no? And, of course, tignan natin kung wala pa rin. Sabihan niyo po ako ha kung wala pa rin talaga para alam po natin. Ano na kayang nangyayari Ba't walang marinig? Sige. Kanto Ayun. Hello po sa mga nakikinig. Melanie Ergiza. Hi po. Good evening. Watching from Hong Kong. Sabi niya. Ayun. Thank you very much. Ayan na po, meron na. Kaway-kaway naman po dyan. Thank you very much. Thanks God. Kasi po, naayos po natin, no? Sige, nang kalikot tayo dyan. Pinipindot tayo mabangil. Maraming salamat kasi meron na po tayong sounds. Naririnig na po tayo sa ating Facebook Live. Kung gusto niyo po ako mapanood ng live, hanapin lang po ang Manawag Radio and paki-like na lang po ang page para po mapanood niyo po tayo or nyo po ako ng live, diba? Hello sa mga nakikinig sa atin, saan man kayo naroroon, dyan po sa Mapandan, happy listening. Sa Ramos family, Reboles family at Mangonan family, happy listening. Especially sa mga kapwa nating kabataang nakikinig ngayon, happy listening, magandang gabi, no? Ayun, thank you very much for listening. And of course, sa mga dyan, sa San Fabian, happy anto yung pagkakuya ko, talusan. Happy listening.
Walala sir, shout out here in Fairview. Ayon. Hello sa mga nakikinig sa atin dyan sa Fairview, especially po kina Ate Marilyn Silagan. Good evening po. Thank you very much. Ayon. Hello din kay Reggie Abilonar Balenya. Ayon. And Nalin Estacio, okay na po. Meron na pong sound. Watching from Kuwait. Ayan. Hello sa mga nakikinig sa atin dyan sa Kuwait. Thank you very much. Hi. Watching from Taiwan. Ramij Romero Gorin. Ayan. Kay Linlin naman, good evening everyone watching from Singapore. Thank you very much for listening, no? And thank you very much for viewing. And thank you very much sa patuloy na pagantabay sa ating Facebook program. Ayan. Dumako na po tayo agad, no, sa ating hashtag for tonight. Hashtag patawad. With the question, naalala nyo ba ang question ko? Mapapatawad mo ba ang isang taong sobrang nakasakit sa iyong damdamin? Share na po ang iyong kasagutan, ha, kasi medyo may konting yun. Share sa akin ang iyong kasagutan. Mapapatawad nyo ba ang isang taong nakasakit sa iyo ng sobra? Sabi nga, ang forgiveness minsan or madalas sa ating buhay ay mahirap ipagkaloob. Diba? Mahirap ipagkaloob sa isang taong sobrang nakasakit sa atin. Pero don't forget, ang forgiveness ay papaano kapag ikaw ang nakagawa ng kasalanan. Diba? Isipin mo na lang kung ikaw mismo ang nakagawa ng kasalanan. Tapos ikaw, hindi ka nagpapatawad ng kasalanan ng iba. Kasalanan nila sa'yo. Pero pag ikaw, gustong-gusto mong patawarin kanila. Tama ba ako? Diba? Sa ating sarili mismo, mga kasama, gustong-gusto natin na tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan, no? Especially sa mga times na tayo nakasakit ng damdamin ng iba. Pero pag tayo po ay nasaktan, pag tayo po ang sinaktan, hirap tayong magpatawad. Diba? Hirap tayo. Sabi nga, let's forgive and forget. It helps. Makakatulong po yan. Paano? Patawarin mo at kalimutan mo. Diba? Hindi mo siya kakalimutan, kundi yung kalimutan mo yung kanyang pagkakasala. Diba? Yung kanyang nagawang kasalanan. Forgive and forget. Hindi ibig sabihin na forget, ay kakalimutan mo na siya. Diba? Bitter ka kung ganon, kung tawa. Ano daw? Ayun. Magbibigay po ako sa inyo ng mga bagay-bagay na I think na magiging benefits natin when we forgive. No? Sandali lang, i-open ko ang aking data para naman masaya. Kwanto? Ayan, ulitin ko, magbibigay ako ng mga benefits in order for us to forgive. Kung magpapatawad ka, kung papatawarin mo, patatawarin mo yung mga taong nagkasala sa iyo. Ano kaya yung mga benefits na makiklaim natin, makukuha natin, matatanggap natin after that? Huwag kalimutan, ang forgiveness, it stops war. Diba? It stops war and promotes peace. Huwag kalimutan. Ulitin ko, it stops war and promotes peace. Kasi po, kung nagpapatawad ka, well, syempre, there is a peace of mind. Hindi lang peace of mind sa sarili mo, sa sarili mismo, kundi peace of mind sa Kanya. And peace between you. Diba? Huwag natin kalimutan, forgiveness is one of the keys to peace. When we cannot forgive other people for what they do, we keep ourselves in a state of war with them. Yung kumbaga, pag nakikita mo siya, akakulisang kanay-nay, siya kapat takay tawon, tandalin, ay, tumambag ako eh. Diba? Pag nakikita mo, yung nakaaway mo, yung nakagawa sa'yo ng masama, ikaw, parang ang bigat-bigat sa loob, diba? Gusto mo siyang sakalin na ewan. Pero, wag kalimutan sa mga time na yan, wala pong peace of mind. Wala pong peace, diba? Kasi, hindi tayo nagpapatawad. Don't forget, gaya ng sabi ko kanina, forgiveness ay napakahalaga. Because, it stops war and promotes peace. Diba? Sabi niya dito,
Ayun, binabati natin kay si Payne Olive. Amen, sabi niya. Sabi naman ni Ate Naline Estacio, correct po. Sabi niya, ayun, correct na correct. Good evening, DJ Sky, watching from Hong Kong. Galing yan kay Rosalie Pacleb. Ayun, happy listening. Sa mga nakikinig sa atin dyan po sa Hong Kong, thank you very much for listening. Kaya nang sinasabi ko kanina, kung napindot mo yan togawa to yan sa mga nag-request sa atin ha ng songs, hindi po tayo nagpi-play sa mga time na to. Pag tayo po ay naka-live sa Facebook, ay hindi po ako nagpi-play ng mga songs. Pagpasensyahan nyo na po ang inyong DJ Sky, di ba? Siguro po mag-play tayo ng mga songs when I'm not live in Facebook, di ba? Pag hindi po tayo naka-live, saka tayo magpi-play ng music, di ba? Ulitin ko lang po yung nabanggit ko kanina. It stops war and promotes peace. Pangalawa po, karma works in your favor. Diba? Bakit ko nabanggit yon? Karamihan sa atin naniniwala sa karma. Tama ba ako? Pero don't forget, nasa isipan lang po natin ang salitang yan. Pero pag hindi natin bibigyan ng diin or ng pansin ng halaga ang word na yan, ay parang wala din. Diba? It just depends on you, mga kasama, no? Na kung ikaw ay patuloy na nandoon sa point na kung saan ay ayaw magpatawad, nasa sa inyo yan. Pero don't forget, hindi ka po makakatulog ng maayos, diba? Kapag naiisip mo, nararamdaman mo na merong isang tao na hindi ka kinakausap, hindi ka niya pinapansin, at ikaw rin hindi mo rin siya kinakausap, hindi mo rin pinapansin, well, sa tingin ko at sigurado ako, hindi ka makakatulog, diba? Kasi wala kang peace of mind, walang peace sa iyong puso't isipan. Huwag kalimutan yon, huwag niyong ikaila kasi totoo yon, diba? Don't forget, no, nakakapagbigay ng anong tawag doon, problems, or should I say, mamaya maatakihin ka pa sa puso kapag hindi ka marunong magpatawad. Bakit? Kasi kikimkimin mo yan sa iyong loob, sa iyong sarili, hanggang sa ikaw ay galit na galit na galit na. Diba? Anong nangyayari pag galit na galit ang isang tao? Isipin nyo. Diba? Ayun. And pangatlo po, nagagawa ng pagpapatawad ay spiritual growth happens. May nangyayaring spiritual growth sa ating sarili kung marunong tayo magpatawad. Don't forget that. Do you want to become stronger in spirit? Do you want to move past your ego and connect to your spirit to feel light and in tune with what is going on around you? Well, if you want so, just forgive. Diba? Ayan. Kasi sarili ko mismo ay naka-experience din ako ng something like mabigat ang loob. Bakit? Kasi hindi nagpatawad, hindi pinatawad. Mahirap, no? Alam ko, karamihan sa atin naka-encounter na ng mga bagay na yon. Yung tipong hindi ka mapakali, diba? Pag titingin ka sa kanya, ibabaling niya sa ibang tingin niya. Pag titingin siya sa'yo, ibabaling mo rin ang panin mo sa iba. Dahil nga, galit kayo sa isa't isa. Pero deep inside, gusto mo siyang kausapin. Gusto mo siyang lapitan. Diba? Nasasapawan lang ng tinatawag na, anong tawag doon? Pride ang ating sarili. Diba? Pero kung lulunukin po natin ang pride, or should I say, gagamitin lang nating panlaba, yung pride, ay meron at merong mangyaring maganda. Diba? Maganda po ang may dudulot ng paglunok ng pride. Kasi, sa pagpapatawad mga kasama, no, hindi mo iisipin yung kanyang kasalanan, yung kanyang nagawang mali sa'yo, kundi iisipin mo yung magiging outcome, yung magiging kalalabasan kung papatawarin mo siya or kung patatawarin mo siya.
Dahil don't forget, kung ikaw ay marunong magpatawad, kay gaan-gaan sa loob. Diba? Ayun. Sabi niya dito, good evening. Good eve po, DJ Sky from Linster, Cyril from. Ayun. Tama po, DJ. Sabi na niya. Amen. Sabi naman ni Amalia Tumaneng. Ayun. Tumaneng ba to? From Jolly Gaspi de Vera. Amen. Tama po, DJ Sky. Sabi din niya. Delia Akain. Good evening. Sabi niya, true. Kwantumot. Ayun. Happy listening po sa inyong lahat. I'm challenging all of you, no? China-challenge ko po kayo na nakikinig po ngayon na paki-like at paki-share po ang ating Facebook Live. Once again, dahil alam nyo, natuwa ako last time kasi sinabi kong i-like and i-share ninyo. At maraming nag-share, di ba? Umabot ata ng 20 if I'm not mistaken, or 16. Tama ba ako? Oo, yung last na record natin. I'm encouraging you once again na paki-like and share ang ating Facebook Live para po malaman din ng iba, di ba? Hindi lang po tayong nakakaalam. Okay ba yon? Thank you very much. Don't forget mga kasama, no, kung marunong kang magpatawad, kung kaya mong magpatawad, alam ko, kaya nating lahat ang magpatawad. Ang hindi lang ay minsan kasi tayo ay nasasapawan ng galit talaga. Pero minsan din, ikaw ay naduduwag lang. Dahil ayaw mo siyang lapitan, ayaw mo siyang kausapin. Pero, pag ikaw ay gagawa ng paraan, kung hindi ka man pinatawad ng isang taong yan, kung ikaw yung nakagawa ng kasalanan, diba? Kung baliktarin natin yung mundo, at ikaw ang nakagawa ng kasalanan, at hindi ka niya patatawarin, don't forget na gumawa ng effort, diba? Pag gagawa ka ng effort, huwag kang sumuko dahil darating din ang time na maaalala ka niya, diba? At maisipan niya na patawarin ka sa iyong nagawang kasalanan sa kanya. Dahil ang pagpapatawa, it takes time to realize, diba? Takes time para ma-realize ng isang tao na mali siya at ma-realize ng isang tao na kailangan niya magpatawad. Kailangan kanyang patawarin. Diba? And kung magpapatawad tayo mga kasama, hindi na tayo nasisikig. Diba? Alam niyo yung sikig-sikig? Something like that. Yung kumbaga, di ka na alangan na gumawa ng isang bagay na makakapagpasaya ulit sa'yo. You get more time to create the life you want. Kasi nga, wala nang hadlang. Diba? Hindi ka na nag-aalangan kasi nga, nagpatawad ka na. Kasi minsan, kung hindi ka nagpapatawad, yun ang nagiging dahilan upang ikaw ay hindi rin mag-claim or hindi rin magkaroon ng kasiyahan. Diba? Good evening, DJ. Merong audio. Merong sound dito. Sabi niya, ayon. Maraming salamat. And ang chinek lang po natin kanina ay yung sound sa ating Facebook Live kasi wala. Diba? Ayan. Maraming salamat naman at sa mga nanunood or nakikinig sa kanilang mga radyo dyan ay napapanood pa rin tayo. Napapakinggan pa rin tayo. Sorry. Diba? Ilang minuto na lang tayo na po'y pansamantala maalam sa ating Facebook program. Huwag kalimutan, diba? Ito may nanggulyo eh. Ito agawa tuyo eh. Napula laingan, wali nariringal ko. Ayan. Going back sa ating sinasabi kanina, kulaan to lamay, babasan ko dyan kinay. Ayan. Sabi niya dito, from Rowelia, Arienda, good evening. Tama po, sabi niya. Good evening, DJ Sky, from Melchor, Marigmen. Happy listening po. Thank you very much. Amen, sabi naman ni Alfie de Guzman Moyna. Thank you very much. Good evening po, watching from Israel. Galing yan kay Ate Carmen Eustachio Tabarnilla. Ayon. And tama po, sabi naman ni Ate Carmen. Ayan, happy listening sa inyong lahat. Thank you very much for listening. Going back
Nga po lalaingan. At tinagagawa dyan talaga. Sa ating sinasabi kanina mga kasama, no? Kung ikaw ay marunong magpatawad, your life becomes less dark. Bakit ko sinabing less dark? Kasi po pag hindi ka nagpapatawad, alam mo sa sarili mo na may mali. Alam mo sa sarili mo na may hindi tama. Alam mo sa sarili mo na meron ka pang hinanakit sa iba. Na meron ka mang sama ng loob sa iba. At maalis lamang yan kapag ikaw ay natutong magpatawad. Your life will become less dark. Diba? Kasi pag hindi ka nagpapatawad, dark na dark ang iyong buhay. Alam niyo yung kulay black? Diba? Ganon ang buhay pag hindi ka marunong magpatawad. Puno na lang ng galit ang iyong puso't isipan. Wala lang pangit nun, no? Kapag punong-puno ka ng galit, sinasabi mong naka-move on ka na, pero deep inside ay nasasaktan ka pa rin. Diba? Pero deep inside ay ayaw mo pa rin siyang mapatawad, ayaw mo pa rin siyang kausapin. Because deep inside, nasasaktan ka pa rin. Diba? Like for example, ikaw ay iniwan, sinaktan, pinaasa, lahat-lahat na. Diba? Masakit yon. Pero don't forget, time heals, diba? Sa pagdaan ng mga oras, sa pagdaan ng mga panahon, ay makakalimutan mo rin ang bagay na yon. At matututunan mo rin siyang mapatawad. Pero don't forget, no? Habang may oras pa, habang maaga pa, gawin na po yung nararapat, diba? Magpatawad. Kasi baka bukas makalawa ay huli na pala. Hindi mo pa pinatawad. Bukas makalawa ay wala na pala siya. Hindi mo pa siya napatawad. Sinong kawawa ngayon? Ikaw. Kasi makukonsensya ka. Diba? Kasi sa tanang buhay mo, hindi ka naglaan ng oras para mapatawad yung isang taong humihingi ng tawad sa'yo. Huwag mo nang antayin ang kanyang last breath. Diba? Baka mamaya hindi mo maabangan. Baka mamaya, paggising mo, ay wala na pala siya. Well, kumusta ka ngayon? Kapag hindi mo pa siya napapatawad. Diba? Di dala-dala mo yon ang bigat ng loob, ang sama ng loob, ang sakit sa pakiramdam kapag hindi mo nagawang magpatawad sa isang taong nanakit sa'yo. Kahit sobrang sakit pa yan, kahit sobrang sakit pa ang naidulot sa'yo, matuto po tayong magpatawad. Diba? Sabi naman ni Ate Mila Cuevas, to forgive is divine. Live in the light as Jesus is the light of the world. Ayun, thank you very much for this message. To forgive is divine. Live in the light as Jesus is the light of the world. Thank you very much. Ayun, tamang-tama po yun. Jesus is the light of the world. How can you have the light when you yourself do not know how to forgive? Or, alam mo nga na magpatawad, pero hindi mo naman ginagawa. Diba? Walang sense din. Kaya, alam mo ang magpatawad, magpatawad ka. Blessed PM, watching from South Korea. Hello po, Ate Bilan Kim. Good evening. Thank you very much. Good afternoon. Good evening, watching here in Hong Kong. Ate Mila Cuevas. Thank you very much. Forgiveness. Forgive and forget. Galing yan kay Ate Bilan Kim. Ayun. Forgive and forget. Nasabi ko yan kanina, the start of our program. Forgive, magpatawad ka, and kalimutan mo. Pero ang kakalimutan mo, yung nagawa niyang kasalanan. Hindi siya ha, kasi minsan, pag sinabi natin forgive and forget, nahihirapan tayong gawin. Kasi ang ginagawa natin, kakalimutan mo yung taong yun. No. Diba? Ang sinasabi natin, kalimutan mo yung nagawa niyang kasalanan at mag-start kayong muli. Diba? Mas maigi yun. Pero kung hindi mo na kayang, balikan pa yung isang bagay na yon, yung isang taong yon, wag na. As long as you can forgive. Diba?
Forgiving is a wonderful thing to do. Galing yan kay L. Ranches. Good evening. Thank you very much. Ayun. Well, it's already 8 in the evening. And dyan po nagtatapos ang ating program, ang ating maliit na or maikling pinagsaluhan ngayong gabi, no? Maraming salamat sa mga nakinig po sa atin. #patawad. With a question, mapapatawad mo ba ang isang taong nanakit sa'yo ng sobra? Don't forget, kahit sobra-sobra tayong nasaktan sa ating buhay, kahit sobra-sobra kang sinaktan ng isang tao, ng isang nilalang, matuto ka pa rin magpatawad. Ang Diyos nga nagpapatawad maraming beses pa. Diba? He can give chances. Diba? Pwede siyang magbigay ng maraming chances sa buhay. Pero tayo, madamot. Sana naman, hindi tayo maging madamot sa pagpapatawad, no? Matuto tayong magpatawad, gaya ng pagbibigay ng patawad, pagpapatawad ni Jesus ng Diyos sa atin, no? Don't forget that. Maraming salamat sa mga nakinig, sa mga nagpadala ng kanilang mensahe, sa mga nagpadala ng kanilang greetings. Maraming salamat sa mga sumubaybay, sa mga nanood sa ating website or sa ating Facebook Live. Hanggang sa uulitin, ako pa rin po yung DJ Sky na nagsasabing always serve high no matter what happened. Just believe in yourself and believe in God, because through Him and with Him, nothing will be impossible to happen. God bless us all, and thank you very much for listening on Facebook program. Don't forget, paalala ulit, learn to forgive and to forget. Good evening, and thank you very much. Atin pong narinig ang Facebook ng Kasama Clan. Dito po sa Manawag Dominican Radio, may kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Salamat sa pakikibahagi. Our time now is 8 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon kaya. Panginoon, ako'y dinggin pagkat ako'y tumataghoy. Dinggin mo ang pagtawag ko't paghingi ng tulong. Kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Sabik akong naghihintay sa tulong mo, Panginoon, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong. Yaring aking pananabik, Panginoon, ay higit pa sa sirenong naghihintay sa pagsapit ng umaga. Magtiwala ka, Israel, magtiwala sa iyong Diyos. Matatag at hindi kukupas ang pag-ibig niyang dulot. Lagi siyang naghahandang sa sinuman ay tutubos. Ililigtas ang Israel, yaong kanyang hirang. Ililigtas niya sa kanilang kasalanan. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong bumagtas sa kalangitan ang iyong anak na nanaog sa kamatayan. Ipagkaloob mo sa kanila na nanaog sa pagkamatay ang kapalarang makaharap sa iyong kadakilaan bilang lumikha at manunubos kailanman. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
natin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio, May Kasama Ka. Ayan, isang mapagpalang gabi po sa inyo lahat, bayang Pilipinas, Luzon, Visayas, at Mindanao, at sa lahat na nakalagon sa atin, sa internet. At kung saan naman ito umaabot, yung ating signal sa internet, kung saan naman umaabot yan sa isang mang sulok ng mundo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi sa iyo, Noning. Ayan, magandang gabi, Noning. At magandang gabi po. Ayan po, kami po yung makakasama niyo na namang mag-asawa. Ngayong gabi po, isang oras na pagbabahagi. At pagtatalakayan po sa Ang Kristiyanong Pamilya. At iba pa. Na inyo po napapakinggan tuwing Lunes hanggang Sabado. Alas 8 po yan ng umaga hanggang alas 9. At siyempre sa gabi rin po, alas 8 hanggang alas 9 din po ng gabi. Amen. Ayan. Nagabang po kayo nagpapahinga, no? Yan, oo. Nagpapatunaw ng yung mga naghapunan na. Nagpapahinga na, oo. Siyempre, gusto nating pasalamatan yung ating mga listeners, no? At siyempre, yung mga listeners natin dito sa Pangasinan, mga Pangasinense, mga karatig probinsya, no? Diyan po yan sa 102.7 FM, no? Live na live po tayo ngayong gabing ito. At samahan niyo po kami, no? Ang aming mga telepono, no? Ay 0939-929-4709 at 09175228-773. Ayan, yung mga opinion, no? At mga inyong mga pasabi ay aming aantayin ngayong gabi dyan sa ating Facebook Live. Dito yan sa Botlea at saka dyan sa Manawag Radio, no? Kung saan kayo ay nakatunghay ngayon, ano? Ayan. Siyempre, batin din po natin yung ating mga pari. Ating mga naman, ano? Dito sa Our Lady Basilica ng Our Lady of the Rose Manawag na pinangungunahan ni Father Anton Yudela. Oo, magandang gabi. At lahat po kayong mga aming nagbibigay sa amin ng aming pagkain pang espiritual araw-araw. Lahat ng mga pari dito, no? Pati mga guest priest na iniimbita nila, no? Kung saan-saan, no? Tayo pinapasalamatan din yan. At syempre, magandang gabi din kay Edna Evangelista, no? Nandiyan sa atin ngayon siya. Kay Dalia Akain, no? Kay Dorothy Pantu Acosta. Naku, magandang gabi siya. Samahan na tayo magsama-sama, ano? At syempre, pag-usapan natin yung ating part 2 nung kaninang umaga, no? Pero bago yan, ano? Ating simulan ng ating programa sa pamamagitan ng maikling panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ako po, Panginoon, muli po ang aming paborito salamatan naman sa gabing ito. Salamat po, tinawid mo naman kami maghapon. Salamat sa lahat ng biyayang ibinigay mo sa amin, sa mga probisyon, no, na ibinigay mo sa amin sa maghapon, sa pagbibigay mo sa amin ng iyong pag-ibig at pagmamahal, sa pamamagitan ng pag-iingat mo sa amin, pagbibigay ng magandang kalusugan, pagkain sa aming pagkainan, at mga bagay, Panginoon, na ibinibigay mo sa amin para matustusan ang aming pamumuhay dito sa ipinahiram mo sa aming buhay. Maraming salamat. Samahan mo kami sa mga sandaling ito, Panginoon. Kasama na rin ang aming mga nakikinig at bigyan kami ng gabay at bigyan kami ng patnubay ng iyong kabanal-banalang Espiritu upang siyang maging giya naming lahat. Making bukas ang aming puso't kaisipan para sa talakayan, Panginoon. Sapagkat kung wala ka sa buhay namin, ay hindi namin ito maitatawid. Kung kaya sa iyong pangkapangyarihan, ay umaasa kami ngayong mga sandaling ito. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagbasa ay hatid muli sa inyo ni Lea. Ang mabuting balita ayon kay San Marcos. Pagkatapos sa kapangyarihan ng Espiritu, si Jesus ay pumunta sa ilang. Nanatili siya roon ng 40 araw. At dooy tunokso siya ni Satanas. Doon ay may mababangis na hayop, ngunit si Jesus ay pinaglingkuran ng mga anghel. Nang ibinalanggo na si Juan, si Jesus ay nagpunta sa Galilea at ipinangaral doon ang magandang balita mula sa Diyos. Sinabi niya, dumating na ang takdang panahon, malapit na ang paghahari ng Diyos. Kaya magsisi na kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan. Paniwalaan na ninyo ang magandang balita. Ang mabuting balita na ating pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo, no? Magsisi na talikdan ang ating mga kasalanan, no? At maniwala sa mabuting balita.
Pero yun, bago niya sinabi, bago kasi mag-start si Jesus, ating Panginoon, ang kanyang paghahayag ng mabuting balita mula sa Ama, ay sinubok muna siya ng demonyo, sa ilang. Dinala siya doon para subukin ang kanyang tibay. At yan ay napagtagumpayan, naipakita niya sa salbahe na diablo na yan, na sumubok sa kanya na siya ay matatag at matibay dahil nga sa banal na Espiritong binigay ng Ama, at sa gabay ng Ama. Ganun din tayo, Tayo araw-araw na sinusubok, sabi nga natin kaninang umaga, Nasa na ba ang estado ng ating pananampalataya, ang ating pagbabalik loob? Ito ba ito yung tuwing tayo may problema lang? Ang pagbabalik loob ba ito yung Semana Santa lang? Ang pagbabalik loob lang ba ay pagka meron tayong natanggap na maganda? O ginagawa natin ito bilang practice, yung way of life natin, ito ba ang ginagawa natin? Ang iwasan ng mga kasalanan at mga kamundong pagnanasa, na siyang binibigay naman ng diablo sa atin, na siyang ipinakikita ng diablo sa atin. At yun naman ang ating madalas na pinapatulan. Kaya pag-aralan nga natin muli, kanina umaga na pag-usapan natin, pagpatuloy natin, yung tamang tugon. Ano ba ang tamang tugon sa panawagan, sa pagbasa ngayong araw na ito, pagbasa ng kahapon ito, Sunday? Ano ba ang tamang tugon, kundi nga yung pagsisisi at pananampalataya, yung pagbabalik loob. Sabi nga niya sa Marcos, na dumating na daw, yung takdang panahon. Ito na yun, Kung nakikinig ka ngayong gabing ito, baka ito na yung pagtawag sa'yo. Ngayong gabing ito, simulan na natin, ang pagbabalik loob sa Panginoon. Para maging mas maganda ang buhay natin, alam mo naman, pag ang Diyos ang katabi mo at kasama mo, di ba? If God is with us, who can be against us? Laging sinasabi yan. So yun, yun ang pag-aralan natin. At kaninang umaga ay natunghayan natin, bakit nga dapat tayo magsisi? Dahil tayo mga maraming kasalanan. Saan ba nagsisimula ang mga kasalanan ito? Sa ating pagsasalita, sa ating pag-iisip, sa ating paggawa, So yung pagsisisi at pananampalataya ay hindi pwedeng pagsisisi lang. Kailangan pala nagpapatawad ka rin. At higit sa lahat, ikaw ay nananampalataya sa ating mga Panginoong Diyos. Metanoia, ang sinasabi niya kaninang umaga, na ang ibig sabihin sa Greek ay yung pagbabago ng isip, yung pagbabago ng kaisipan. Buhat dun sa kaisipang makasarili, sa kaisipang makadiyos at makatao. Yun ang sinasabi niya dun sa metanoia. Iwaksin na raw natin yung mga masasamang ugali natin, talikdan ito, at talagang kamuhian na, dahil alam ng Diyos, sabi niya sa 1, sabi niya, unang 1, sabi niya, nalalaman ko ang ginagawa mo kung ikaw ay nagsisisihan lang o nagkapaka-plastic lang, at alam ko kung ikaw ay totoo ay hindi. Kaya kung ikaw ay hindi totoo at ikaw ay pa-neutral lang, ikaw nga, ikaw ay maligamgam, ay isusuka kanya ang sabi niya. So anong dapat natin gawin? Talagang dapat tayo mag-aalay ng ating buhay, pananampalataya sa Panginoon. At katulad nga ng kwento ng babae kanina, yung may nahuling nangangalunya. Ito yung isinakdal ng mga taong bayan, dinala kay Jesus sa ating Panginoon. At pinahatulan ito ng kamatayan dahil yun ang hatol talaga. Pag ikaw ay nagbebenta ng laman, dahil nung panahon na yun, ay ang kaparusahan nito ay bitay o yung pagbato sa iyo, hanggang sa ikaw mamatay. Ngunit ito'y hindi hinusgahan ng Panginoon. Ang sabi sa kanila ng Panginoon, kung sino ang walang kasalanan sa isa sa inyo ay siyang unang kumukon. At hindi nangyari yun. Kung kaya nang umalis yung mga tao, tinanong ng ating Panginoon ng babae, sabi niya, hindi ka ba pinarusahan? Sabi ng babae, hindi. Ang sabi ng Panginoon, ako din, hindi kita paparusahan. Humayo ka na at huwag mo rin magkasala. So ang sinasabi siguro dito, ang ating Panginoon ay yayakapin tayo, Gano'n tayo makasalanan, di ba? Pag tayo ay nagbalik loob sa Kanya, tayo Kanyang patatawarin. At laging may pag-asa naman sa ating Panginoon. Kaya nga lagi, di ba, sabi natin may 7 kasalanan o may bibigat na kasalanan na dapat nating iwaksi. Siguro una dito yung pride, yung sinful pride. Ang ibig sabihin, labis na pagpapahalaga sa sarili, mapagmataas. Sabi niya, mapagmataas, exaggerated, na pagmamahal, sa sarili. At yan ang nagbibigay sa atin ng kaisipan na akala natin ay mas mainam tayo sa iba o mas magaling tayo sa lahat o tayo yung pinakamagaling, At lagi yan nangyayari nga. Lagi nating pinapaliwanag sa kanila, At laging nangyayari lalo na sa mga may mag-asawahan, Oo nga. Hindi lang naman sa mag-asawahan, pero madalas yan ang nagiging sa loob ng pamilya, ikaw mo na, sa loob ng pamilya yung pride. Kahit magulang sa anak, di ba?
pag-aanganak may trabaho na rin nagkakaroon na rin yan ng pride sa loob na hindi mo na rin pwede basta pagsabihan yan dahil may sarili ng buhay, ika nga nila. Pero di ba sa pamantayan ng ating Panginoon, dapat yung galangan, dapat yung pagpapakumbaba ay nandyan. At magandang gabi kay Sister Ellen Apura, nandiyan siya. Kay Edna, kay Jimmy Pariolan, at kay Ali Rosa, yan, magandang gabi sa inyo. Ganon din naman yung nasa ating YouTube, si Weng Navidad, kay Layumi. Ayan, amen daw. So yan, yun yung sinasabi natin. Kasi pagka yan ang pinairal mo, yung pride, talagang pati sa Panginoon ay magmamalaki ka. Ang sabi nga dyan, ang epekto nitong pride na ito ay napapawalay tayo sa pag-ibig ng Diyos, no? Dahil nga, di ba, katulad ng babae kanina, siguro sumobra ang pride, kaya ko to. At nung hindi niya nakaya, hindi niya na masustenta yung pangangailangan niya, ibinenta niya na, no? Yung kanyang laman dahil umasa siya. Yung kanyang sarili. Oo, sa sarili. O yung pagiging sakim, sabi niya, yung covetous, isa din yan, sa hindi magandang ugali, no? Nating mga pagiging makasalanan natin, yung desire, no? Excessive desire. Excessive desire na kung ano yung meron yung iba. Sa worldly things, di ba? Yung mga makamundong ano ba ito, no? Yung mga yan, yung mga gadget na yan, di ba? Yung mga katanyagan na yan. Mga material na bagay na yan, di ba? At kung ano-ano pa, ito yung sinasabi niyang covetous, yung, di ba? Yung pag meron yung kapitbahay mo, gusto mo, meron ka din, no? Pagka maputi yung katabi mo, gusto mo maputi ka din. Nagiging hindi ka na kontento. Ayan. Dahil nga, yun ay nagiging gahaman ka, no? Excessive desire nga yung pagnanasa natin. Kaya kung minsan, di ba, nagiging produkto nito? Nagiging sinungaling tayo, no? Ito yung nagiging magnanakaw tayo, no? At kadalasan, nawawala yung katarungan sa atin, Nagkakaroon tayo ng unkindness, no? Walang awa. O cheater, o yung mandaraya. Sa ating kaluluwa. O kasi pagka yung gahaman ka, yun yan, parang puro pakabigyan, At ang epekto din nito ay napapawalay din tayo sa ating Panginoong Diyos. Magandang gabi din. Si Needs. Needs. Amen. Tiga SSS yan. At saka si Brother Eric. Ayan, magandang gabi sa inyong dalawa. Yun. Ano pa, di ba, yung sobrang labis sa naman. Oo, ito yung katulad ng ginawa ng babae, Last pool, o yun nga, yung pakikiapid, di ba? Pagiging pag-create ng pagkakahiwa-hiwalay, ano pa, yung kalaswaan, at kung ano-ano pang kahalintulad nito, At ano ang sinasabi nito? Ang epekto nito ay ganun pa rin. Pagkamuhi sa mga holy things, O yung mga bagay na banal, nawawalan tayo na. Siyempre, dahil nga yung gusto mo, yung alam mo naman na hindi naman ka lugod-lugod sa Diyos, talagang napapalayo ka sa Kanya. Dahil ginagawa mo yung hindi niya gusto. Yan, at pagkaya yung gawin mo yan, magulo kaisipan, At minsan namumuhi ka sa Panginoon, Frequently leads to loss of faith. Naku, nakakatakot pala yan. Yung ganyang, and it separates us from God, yung nawawalan tayo ng pananampalataya sa Panginoon. Ano pa? Galit, naku! Yan po, pag-usapan din natin kanina mga yan. Sobrang galit. Dapat iwasan din daw yan dahil ito ay nagiging sanhi ng ating kasalanan. Nagiging impatience tayo dyan. Nagagalit tayo. Nagkikreate ng hatred. Minsan nakakapagsalita tayo ng hindi maganda. Nagagaling sa bibig natin na hindi natin alam dahil sa galit natin ay lumalabas. Kung minsan pa nga may mga nagsusumpa pa nga dyan. Diba? Sa sobrang galit. Yan. At nawawalan tayo ng respeto sa ating kapwa. Pati sa Diyos ay napapawalay tayo sa pag-ibig niya. Yan yung mga bagay na nagagawa ng mga kasalanan sa ating buhay. Pagka sobrang yung gluttony, yung sobrang kasibaan, sobrang sobrang takaw ba ang tawag dyan? O sobrang kalabisan. Di ba sabi nila, kahit anong labis ay masama. Siguro ito isa yung epekto nito. Pwede kasing yung kakainin ay pwede nang kainin ng iba. Salit na marami yung kakainin isang tao. Ayan pa naman ang uso ngayon, fasting, dahil sa ating Lenten season, kailangan magdasal tayo, kailangan mag-fast tayo, at kailangan din nating magbigay ng biyaya sa iba. O yung almsgiving. Yan, ako. Yung NB, ako. Ang dami ditong, ang dami nahuhulog sa ganito Hindi naman ako yung gitara, pero gusto mo, lahat nasa iyo din. At saka hindi maganda dyan, pagka may mga nangyaring hindi maganda sa kapwa mo, ay natutuwa ka. Naku, yun ang nalulungkot ka naman. Yan ang epekto ng
pagkaingit. Oo, at pag may magandang nangyari naman, abay nalulungkot ka. Para bang, nga, no? Yan yung inggit, no? Parang, pag nagkameron siya, talagang parang nasusuya ka, ano? Malulungkot ka, ano? Nawawalan ka ng contentment, ano? At yun nga, gusto mo, ikaw ang laging lamang, which is, di ba, ang Diyos ay isang parehas na Diyos at yun ang gusto niyang gawin natin, ano? Maging patas tayo, no? At kung minsan yung inggit na yan, gagawa ka ng paraan, di ba, para magkaroon ka nun. Kahit kung minsan hindi natin kayang yakapin, ay yayakapin natin. Naku, ayan nga, at ano, ang produkto niyan, produces a spirit of destruction daw, no? Yung paninira, yung backbiting, di ba, pag nakatalikod, naku, atakihin mo yan, saksakin mo yan, pag sa mga ano yan, no, Nick, sa mga kadalasan sa mga trabaho yan. Oo, madalas yan. Ano, kasiraan, para may ma-promote, siraan, para maging mas sikat, ano. Yan yung mga nakakatakot na mga capital sins o yung mga pagkakasala na talagang dapat nating iwaksina o tuluyang kamuhian. Katulad pati dyan, yung pagiging tamad, no? Naku, nakalagay din pala dito, yung pagiging tamad natin, ano? At yung walang gana, no? Parang gusto mo kumain lang, parang mahirap din yun, ha? So parang yun ang sinasabi sa atin, ano? Nagkakaroon tayo ng pag-iwas, no? Sa mga trabaho. Turo ka na lang ng turo, no? Wala ka nang ginagawa. So, sinasabi din yan, no? So, ito yung mga bagay na dapat natin iwaksi, no? Ang ngalun dyan, no? At yung mga pride na yan, yung galit na yan, yung inggit na yan, ano? Ay nagbibigay sa atin, o nagkakaroon tayo ng pagwawalay sa ating Panginoon. Dahil, siyempre, lahat ng ito ay hindi gusto ng Diyos. Magandang gabi sa iyo kay Sister Wilma Toledo. At kay Ramil Torres. Ayun, yun nasa YouTube natin. At kay Marbs Jonatas. Yes. At Mary Ann Chetty. Amen daw. Amen daw, oo. No? So yun, kailangan natin iwasan, ano? At ang pagsisisi ay hindi tungkol sa damdamin lamang. Kaya nga sabi natin kanina, hindi natin iniiwasan to dahil baka tayo makarma. Ginagawa natin to dahil sa sariling pagpapasya. Na gusto natin At ito yung pag-aalay sa Panginoon, no? Yung ating pagsisisi at pagbabalik loob sa Kanya ay isang alay, no? Natin sa Panginoon, parang sinasabi natin, mas mahal natin siya kaysa diablo na yan na puro kasalanan ang ibinibigay sa atin, no? Ino-offer sa atin, ano? Ayan, nandiyan ulit si Brother Ronald. Si Roland. Roland, Lubungan. Magandang gabi din sa iyo, no? At ano pa? So, ang dapat natin gawin, maging tapat tayo, no? Sa pagkilala, sa pagsisisi, sa anong kasalanan. Suriin natin, ano? At kaya nga tayo hindi makapagsimulang maglinis ng mga kasalanan, no? Ayaw kasi nating umamin na tayo ay makasalanan. Ayan. Ano pa isa? Marami tayong palusot. Oo nga. Hindi naman kasalanan yun, naman. Sandali nga, ikaw naman masyado ka, di ba? Konti lang naman eh. Di ba? Maliit na bagay lang naman eh. Nag-uwi lang naman ako ng paperclip eh. No? Sabi nga, di ba, natin maliit man o malaking kasalanan. So, kasi yun ang nagbibigay sa atin, yung nagde-drive sa atin, di ba? Minsan, pag gumawa ka ng kasalanan, nakalusot ka doon sa maliit na bagay, unti-unti yan eh. Di ba? Kaya ngayon iba, napapahamak eh. Unti-unti, hanggang sa palaki ng palaki yung kinukupit mo, hanggang sa matuklasan na ikaw ay hindi na nangungupit, nagdanakaw ka na talaga. At yun, ang sanhi, no? Minsan, ang kawalan ng trabaho, at kung ano-ano pang hindi mabuting bagay na nangyayari sa ating buhay. Yun, maraming dahilan. Siya ang tagahusga kung kasalanan o hindi. Mahirap to, no? Dahil ikaw magsasabi. So, pinakamaganda tingnan mo yung 10 Commandments. Makikita mo doon kung kasalanan o hindi, no? At hindi pa rin panahon. Yung pagsisisi. Ano ba ang tamang panahon? Tuwing Semana Santa lang. At saka tuwing pagka talagang meron ka ng sakit na maluwa. May nangyaring hindi na maganda talaga sa iyong pamilya. Yes. Kaya nga sabi natin, magkasalanan kasalanan para madali mong ma-identify. Huwag mong kampihan ang kasalanan. Sabi nga, madami nga nagsasabi na huwag kang makipaglaro sa apoy o huwag kang makipaglaro sa kasalanan dahil hindi mo makakayanan yan. Kailangan kasama mo ang ating Panginoong Diyos, no? So, dapat, may mga dapat daw tayong gawin. Para tayo sa ating pagsisisi. Yan, Una-una daw, magpakumbaba, maging bukas sa pagbabago. Yan ang importante. Oo, kasi kung hindi ka magpapakumbaba, paano ka makakalapit sa Diyos, no? Kung ang buhay mo ay punong-puno ng pride at hindi mo isusuko sa Panginoon ang ating mga kasalanan at aaminin, di ba? Kaya nang umaga pa natin din i-discuss yan.
Kung di mo aaminin na ikaw yung makasalanan, kailan ka magbabago? Sabi nga, di ba? Kailan ka magsisimula? Kaya nga sabi ng Panginoon, bakit daw siya? Pumunta siya rito, bumaba siya rito sa atin para sa mga makasalanan. Hindi para sa mga matuwid, no? Kaya nga sabi niya, di ba, iiwanan niya yung siyam na tupa at hahanapin yung isa para ibalik, no, sa kanya, no? Kaya ang dapat natin gawin, itakwil ang kasalanan, no? Sabi niya, just do it. Basta magbago ka na agad. Hindi na kailangan pag-isipan pa yan, no? Simulan agad, no? Kasi di ba tayo pag bukas na lang, sa susunod na linggo na lang kaya may gagawin pa akong maggagawa mo na ako ng kasalanan itong week na ito, no? Itakwil ang kasalanan at tuluyang lumihis. Ano ibig sabihin? Iwasan na, no? O kamuhian. Alam mo, ang word nga, ginagawa, kamuhian, hate. No, hate the sin. Pero ang sabi but nga, not the sinner. Oo, ang sabi nga ng ating mga kapatid at mga nakikinig, napakahirap yata ang gawin yung biglaan na lang, ano. Pwede naman no, paunti-unti. Hindi naman talaga yan makukuha sa biglaan. Pero mag-desisyon ka na. Hindi pwede paunti-unti. Sabi mo, unti-unti, bukas na lang. Unti-unti nagagawa mo. Yes. At yun ang magdadala sa'yo sa kabanalan. Sabi nga ng Panginoon, di ba? Yan ang gusto ko sa'yo, yung kabanalan. Ano? Unahin mo ako at ako ang bahala sa iyo. Sabi nga ng Diyos sa unang Juan 1:9, subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Alam mo kung babasahin mo ito ng personal, yung unang Juan 1:9, diba pwede mo itong basahin ng subalit kung ipinahayag ko sa Diyos ang aking mga kasalanan, maasahan kong patatawarin ako ng Diyos sa mga ito at lilinisin niya ako sa lahat ng aking kasalanan sapagkat siya ay tapat at matuwid. Subukan mo itong basahin, kapatid. Unang Juan 1:9, tignan mo yun, ano? At personalin mo, sabihin mo, subalit kung ipinahayag ko, no? Hindi lang natin, sarilinin mo ito, sapagkat ang paghingi ng tawad sa Panginoon na isang personal, no, na paggawa, no, isang personal na aksyon, no, natin upang tayo ay maramdaman o makita natin ang tunay na pagpapatawad ng Panginoon, no? Kung ihahayag daw natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo, no, sapagkat ang Diyos ay tapat at matuwid, no? Alam mo, ang ganda ganyan. Si Brother Boy yung Toledo naman ang nandyan ngayon. Ano ba talaga naman itong mag-asawang to? Magandang gabi sa inyo. Maganda. Si Sunshine Clagar. Siagar ba? Clagar? Siagar. Yan, Yan nga, Siagar. Siagar. Sugar, parang ang tamis, ha? Amen. Magandang gabi sa iyo, Sunshine. Kay Rosalina Pascual. Naku, magandang gabi din sa inyo. At sa lahat na nakatunghay sa atin. Alam mo, may kwento nga sa Biblia. Alam mo ba itong kwentong to, Naning? Tungkol sa... Nagbabasa sila ng Biblia. Lucas 15, 11 hanggang 24. Ay, si Lita Rojas, magandang gabi po. Ayan, tigayan dyan sa may Quezon City. Prodigal Son. Ang sabi dito, mayroong isang hari na may anak na dalawa, no? Yung isang panganay, yung bunso, at yung bunso ay sinabi niya, akin na lang yung mamanahin ko, no? Hiningi na niya yung mana niya sa kanyang, hinihingi na niya ang kanyang lahat ng mana sa kanyang ama. At dahil sa ang kanyang ama na hari ay mabait, ay binigay ito sa kanya, no? Ngunit anong ginawa ng anak? Ayon doon sa kwento, ito'y naglayag, no? Pumunta sa ibang bayan at doon squandered nga ang ano ba sa Tagalog, nilustay, no? Ang kanyang inubos niya yung mana. Tapos ano pa nangyari noon, Tapos siya naghirap. Naghirap, oo. Tapos dumating yung panahon, dahil sa kahirapan ng lugar na pinuntahan niya, ay nagkaroon ng tagutom at kailangan niya magtrabaho upang kumain, ano, at namasukan siya, no, sa isang din doon, no, sa isang tao doon, at siya idinistino. Alam niyo kung saan? Sa gitna ng bukid, doon sa dinistino, at ang inaalagaan niyo, alam niyo kung ano? Baboy, no? Ang baboy noon, na panahon na yun, yung pinakamaraming hayop na tinitignan, no, sa panahon ng ating Panginoon. At doon ay pinakakain, no? Ang mga baboy na yun, pinakakain ng mga alipin ng nitong kanilang amo, at nakikita niya yun. At minsan ay parang gusto niyang humingi ng pagkain niya, sapagkat siya nagugutom at kapos sa pagkain niyan. Kung kaya dahil naman sa pride,
ay hindi niya ginawa yun. Ngunit, ito ay nagbigay sa kanya ng kaisipan, kaisipan na nakita niya, yung pagkakaiba ng amo niyang ito at saka yung tatay niya. Sabi niya doon sa amin, yung mga alipin. Sabi niya, mga alipin doon, kaya sobra-sobra pa ang pagkain na binibigay ng aking ama. May almusal, merienda, tanghalian, merienda at hapunan, Samantalang dito, sabi niya, nagugutom ako. Kung kaya siya ay nagpasya, dahil sa kahirapan niyan, siya ay nagpasya. Sabi niya, babalik na lang ako sa tatay ko. Sasabihin ko sa tatay ko, nagkasala ako sa tayo, nagkasala ako sa Diyos at sa iyo. Huwag mo na ako ituring na anak at ituring mo na lang akong alipin. So sabi niya, para makonsol niya siguro yung tatay niya, ganun ang gagawin niya, magpapakababang loob siya para matanggap siyang muli ng tatay niya, at alam niya natatanggapin siya dahil alam niya kung gaano siya kamahal ng tatay niya. So anong ginawa niya? Nagpasya siya na bumalik. Malayo pa siya, nakita na siya ng kanyang ama. Siya'y sinalubong patakbo. At anong sinabi sa kanya? Sinabi niya sa tatay niya, Tay, nagkasala ako sa Diyos at sa iyo. Ituring mo na, huwag mo ako ituring na anak, ituring mo na lang akong alipin, sabi niya. So ano ang ginawa ng ama? Imbis na sagutin siya ng kung ano, ang sabi, tinawag yung mga katulong, yung kanyang mga kasambahay, At sabi sa kanila, dalhin nyo rito ang pinakamagarang damit, pinakabarang singsing, at pinakamagarang tsinelas, o yung panyapak, at isuot sa anak kong ito, sabi niya. Ano ba ang simbolo ng tatlong yun? Yung singsing, yung baro, at saka yung panyapak ay isang simbolo ng pagiging hari, O kaya parang ibinabalik sa kanya ng kanyang ama yung kanyang pagiging prinsipe ng kanilang kaharian, At dito'y sa tuwa ng ama, sinabi niyang patayin, ang pinakamatabang guya, na alagaan natin. Tayo maghahanda sapagkat ang anak kong ito ay namatay na. Ngunit ngayon ay muling nabuhay. So anong sinasabi ng kwento? Kailangan natin magpasya bilang mga anak ng Diyos. Ano ba ang kalagayan natin ngayon sa buhay natin? Tayo ba'y nahihirapan dahil sa dami ng problema? O tayo nahihirapan dahil sa dami ng kasalanan na nakapatong sa ating balikat na hindi natin maiwaksi? Kasama na naman siguro sa pagtawag, sa pagbasa ngayong araw na ito, yung paghamon sa atin na magbalik loob at manampalataya. Ang anak na ito ay naging palalo, Itong anak nang ito ay naging abusado. Pero nung siya ay nagtangka na magbalik loob sa ama, dalawang kamay siyang niyakap at ibinalik sa kanya yung kanyang pagiging anak ng hari na yun. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Ganun tayo kamahal na kahit gaano tayo kamakasalanan, basta lumapit lang tayo ulit sa kanya at magbalik loob, tayo kanyang talagang ibibigay niya muli, tatanggapin. Yes, parang may yung mga nagawa mo, di ba? Parang katulad nito, baliwala lahat ng mga ginawa ng anak niya. Diba? Kasi tinanggap niya ito. Nagpasya siya. Yes, na magbalik loob. Kaya nga tayo, di ba? Ito na naman, naulit-ulit natin. Ngayong panahon ng pagnanalangin, panahon ng pag-aalay at panahon ng pagtulong sa kapwa. Yan ay unang tinatawag sa atin. At higit lahat sa lahat dyan, yung paglilinis natin ng ating mga kasalanan. Nanaway, i-alay natin, ihandog natin muli sa ating Panginoon sa ganitong panahon, at sana hindi lang pagpanahon ng Lenten season, sana matuto tayong lumapit sa Panginoon sa araw-araw ng ating buhay. Ito na yung pagkakataon natin. Sabi nga, di ba, meron tayong tatlong bagay na gagawin, and prayers, diba, yung fasting at saka yung Thanksgiving. Sa magandang gabi rin kay Dorothy Pantua Acosta, si Sister Josie Sugay, dito naman si Icon MBA, MBA dito tsaka si Miljic. Ganyan sa ating Facebook sa Manawag Radio. Pwede rin po kayo maglagong dyan, makita nyo rin kami. Si Mary Grace, Kabelepante. Si Sister Grace. Tama na pinidness. Yes, so si Aida, Papa, andyan din, At sa lahat nakikinig sa atin, tuloy-tuloy lang po ang pag-text nyo. At minsan medyo mabagal yung paglitaw ng pangalan dito. At kung meron kayong salubin, tungkol sa pinag-uusapan natin, pagsisisi, bakit nga ba tayo dapat magsisi? At nakita natin yan. At sinabi nga, dapat gampanan natin ito sa pamamagitan ng yung pagbabalik loob. At tayo mga Katolikong Kristiyano, paano ba ito? Sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal. Sabi nga ni Father, hindi daw ito
pagpilit, yung pagpasok mo dun sa confessional box, pagtugon mo ito para daw misa, yung sakramento ng misa, para mas masarap pakinggan at mas magaan sa ating kalooban at sa ating relasyon sa Panginoon. Pagtugon daw ang tawag nito. Reconciliation. Pagbabalik loob, di ba? Pagtugon din to sa pagtawag ng ating Panginoon sa ating pagiging makasalanan, no? So, mga pari na yan, di ba, binigyan din naman yan, ng kapangyarihan upang tayo tulungan, So, ang repentance is all about asking and giving forgiveness. O, di ba, kung ikaw ay hihingi ng tawad dahil marami kang atraso, maliban sa Diyos, may pinagkakatrasuhan ka mga kapwa-tao natin, dapat din inihingi ng tawad dyan. At ikaw naman, kung ikaw naman ay siya tingin mo na algabyado ka at lumalapit sa iyo, ang iyong kapwa at hihingi din naman ng kapatawaran. Aba, din ay magpatawad. Yes. Ang tunay na kahulugan, ang ng repentance, maghingi ng tawad at pagpapatawad din. At yan, ang sabi ng Panginoon, dapat iwasan na natin yung mga kasalanang makamundo, katulad yung mga panghuhula, paglalaro ng Spirit of the Glass, transcendental meditation, yung pagtawag ba ng mga kaluluwa ng mga patay na at kung ano-ano pa. Mag-stick tayo sa ating Panginoon na siya ay namatay, ngunit muling nabuhay upang tayo ay bigyan, bigyan ng kaganapan ang ating pagiging mga Kristiyano at patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Ayan. Diba? So, yan, iwasan natin. Kasi alam naman natin kung ano yung mga kasalanan na dapat nating hindi na ginagawa. Ayan. At ang mga kasalanan na dapat nating hingi ng kapatawaran. Tama ka dyan. Yun ang gustong gawin. Yan, kay Reynaldo Garcia at kay Venerga. Magandang gabi. Salamat po sa inyong pag-log on. Ayan, baka may masasabi niya. Kayo ba ay nagkaroon na rin ng kwento, ng pagpapatawad at paghingi ng tawad? Kasi yan ang pinakamahirap, parang pinakamahirap gawin, Yung sabihin na makasalanan ka at sabihin o na nagtitika ka na ng iyong mga kasalanan, isa itong bagay na parang hindi basta nagagawa ng tao, ordinaryong tao na hindi kasama ang Diyos, So, makikita mo na ang tao ay nagiging mapagpakumbaba pagka talagang siya ay talagang namumuhay na kasama ang ating Panginoon. Ayan. At ano pa ang sinasabi? Repentance only becomes complete after totally turning away from evil and accepting Jesus as our Lord. Nakasentro na. Kumaga sa isang upuan, ang nakalukluk sa upuan na yan, ating Panginoon. Yes. At tayo ay lumuluhod sa Kanya, tiklop-tuhod na humihingi ng kapatawaran. At ang buhay natin ay nakadirect na sa Kanya. Ibig sabihin, sa lahat ng ating gagawin, sa lahat ng ating pagpapasya, mga desisyon natin, lalo may mabibigat, ay inilalapit natin sa Panginoon dahil gusto nating ipakita sa Kanya na gusto nating siya ang maghari sa buhay natin para sa ating pagdidesisyon, ay makasama natin siya at maging ayon sa Kanyang pamantayan ang pagdidesisyon na yan. So, doon mo makikita na, wow, nakapagbalik loob na pala. Dapat ang isang, at lalo na sa isang pamilya, dapat tayo ay Christ-centered. At ano kadugtong nito? Yung ating paghingi ng tawad, kailangan may kaakibat na pananampalataya. Alam mo, sabi nga niya, the greatest test of faith is when you don't get what you want, but still, you're able to say, thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakakapagpasalamat ka pa rin. Minsan, di ba, kahit na alam yung hinihingi mo, hindi pa rin naibigbigay, nasasagot, matyaga. Hindi, pero nakukuha mo pa rin magpasalamat. Oo. Tapos sabi nga niya, ang tunay na pananalig ay nakalagay sa Philippians o Proverbs 3:5 and 6, yung trust in the Lord with all your heart, lean not on your own understanding, and in all thy ways acknowledge Him, So sabi nga niya, trust in the Lord. May mga bagay na kuminsan ayaw mo ipagkatiwala sa Diyos dahil mas gusto mong ikaw ang dumisisyon, At yan ay nagpapakita ng kawalan din ng tiwala at pananampalataya sa ating Panginoon, Dahil siguro kasi kuminsan dala din ito nung baka na matagal mo na ipinapanalangin ito, hindi pa nagkakaroon ng katuparan, kaya parang gusto mong gawin na ikaw na lang ang gumawa ng paraan, para dito. Pero yun doon mo makikita yung bagay na pagtitiyaga, na trust in the Lord with all your heart, na talagang yung pananampalataya natin ay masidhi kung ano man ang dumating, At tapos ano sabi niya? Tsaka yung tiyaga, yung bang walang sawa,
na paghingi sa Kanya at walang sawa din sa na pag-antay Pagkapit, no? Oo. at na matutugunan yung ating hinihingi sa Kanya. At sinasabi nga niya, di ba, lean not on your own understanding. Kasi kung ang gagamitin nating pangunawa sa ating problema, sa ating pagkikipagrelasyon sa ating Panginoon, ay yung sa atin, yung sa sariling understanding natin, talagang hindi magkakaroon ng magandang bunga. Kaya nga sabi niya, trust in Him, lean not on your own understanding, and in all thy ways. Minsan, di ba, yung sinasabi niya, the greatest test of faith is pag hindi ka sinagot, pero nandiyan ka pa rin, when you don't get what you want, but still you are able to say, thank you, Lord. Pero kadalasan, ning andyan lang yan, may sagot niya. Kaya lang minsan kasi, dahil nga hindi natin kadalasan gusto yung mga sagot para sa atin ay hindi yun yung sagot hindi yun sa ang mga tama, sa panlasa natin ay hindi ito yung gusto natin, so parang ang tingin natin hindi tayo sinasagot. So, di ba, maging aware tayo, yung understanding natin, ibigay natin ang ating pangunawa sa ating Panginoon, sapagkat mas inuunawa niya tayo. At higit sa lahat, tignan mo ito, tanggapin mo na talagang mahal na mahal tayo ng Diyos, di ba? Sabi nga niya, di ba, John 3:16, pinadala si Jesus para tayo tubusin sa ating mga nagawang mga kasalanan at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi niya, faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Yan, sabi natin. Yan, no? So, yun ang sinasabi natin. Kasi kung may pananampalataya ka, may acronym din dyan Sabi niya, yan, faith is fully acquired intimacy through Him. No? Faith, no? Faith, fully acquired intimacy through Him. At mayroon din love for anything impossible, trust Him. Yan, faith din yun. F-A-I-T-H. No? Tapos, pag ikaw ay may pananampalataya, sabi niya, fantastic adventures in trusting. Yan, faith is fantastic adventures in trusting Him. Di ba tayo sa buhay natin, siguro, sasang-ayon sa akin dito, lalong-lalo na yung mga kapatid natin talagang nananampalataya na sa ating Panginoon, ay sasang-ayon sa akin, na talagang ang pananampalataya ay talagang napakasarap na experience pag naranasan mo na talaga yung tunay, na pag-ibig ng ating Panginoong Diyos, So, magandang gabi din kay, sabi niya, Amen, my spirit is willing to obey, sabi niya. Kaya lang, kuminsan nga, totoo yan, kay Cristel David, magandang gabi. Kay Alex Montesilio, magandang gabi. Kay Dorothy Acosta, Amen. Sabi nun si Dorothy. Is willing to obey the Lord, but this body is weak. Nakakapagsalita pa din po ng di mabuti, sabi niya, nang di maganda sa kapwa. Ang daming temptation po kasi, but thanks be to God, His mercy and grace are full, boring, sabi niya, talagang dumadalo, ang ganda naman ng comment mo, Dorothy. Sana yung iba yan, mag-text po kayo. At magandang gabi din kay Jane Cachila, kay Maria Dina Dumusdos, Storke, kay Sheila Lee, kay Alfie de Guzman, Moina, at kay Len Miranda. Amen. Ayan, sumasangayon sila. Pag sabi ko kasi amen, talaga, totoo, tama, parang ganyan. Si Ponky Castro, joined us. Si Ponky, tigarite. Magandang gabi rin sa'yo, Ponky. Ayan, at ano ba ang sinasabi natin, di ba? Yung mga sanhi daw. Oo, sanhi ng hindi. Ano ba yung mga sanhi? Ato, akin lahat ito dati. Bakit nga ba hindi tayo mga panampalataya? Siguro, tingnan nyo, kung kasama dito yung inyong dahilan o yung rason, bakit hindi mga panampalataya. Ano sabi? Mga nakaraan daw. Mga nakaraan daw, di ba? Siyempre, pag may dinadasal ka, parang hindi na dumarating. Parang, nagsawa ka na, Mali yun. Ano pa isa? Hindi tinutugon. Baka, yung mga sinasabi natin kanina na parang hindi tinutugon yung ating mga panalangin. Ginagawa nating dahilan yun. Dahil hindi natin tinitignan na yung palang hinihingi natin ay tinugon binigay na. Kaya lang hindi ayon sa ating panlasa. Diba? So, parang kulang ang tingin natin. Kaya, wag na lang din. Hindi nawawala ng problema. Kung titignan mo, bakit nga ba sino wala problema? At alam mo, ang pinakamaganda niya, ba't hindi ka nawawala ng problema? Tignan mo, ano ba ang ginagawa mo? Diba? Ano ba ang ginagawa mo sa buhay mo? At ano ba ang relasyon mo sa Panginoon? Ano ba yung estado nito?
Diyan masasagot mo yan yung hindi nawawala ng problema. Kasi kadalasan ng problema natin ay gawa natin, no? Yung personal na gawa natin. At pag hindi mo na malusutan yan, idadalangin mo sa Diyos. Pag hindi ka sinasagot, sasabihin mo maramot ang Diyos. No? At saka, di ba, kung minsan yung mga hindi naman dapat na problema, ay pinoproblema mo. Yes, ito na sinasabi. Naghahanap ng ebidensya daw, no? Ayan, kaya sabi nga natin, hindi pwede yun, no? Hindi pwede yung naghahanap ka ng ebidensya. Sabi nga niya, pananampalataya, pagtaya. Di ba? Sabi, itaya mo ang lahat. Sabi ko nga, di ba, pag ako nagbibigay ng seminar, hinahamon ko nga yung mga listeners ko, yung mga participants ko, na ang dami nating tinataya, ano? Ang dami nating ginagawang pagtaya. Subukan nating tumaya sa Panginoon. Subukan natin siya, no? Na ibigay natin sa Kanya yung buhay natin. Pagka hindi, naku, sigurado ako. Ayan, sino ba yan? Si Angina, hi Tita Lea, and Tito Bobot. Hi Jean, Angina. Ayan, si Dorothy sumagot nila. Amen! Amen! So ano ba? Nagmamadali sa tugon, sa panalangin. Yan, totoo yan. Ano kung minsan, di ba, gusto mo ngayon na no? Pag nagdasal ka ngayon, gusto mo ngayon na, sagutin na Alam mo, nasa likod niya si Diablo. Di ba? Pag di ka sagot, di ba, parang walang sagot, di ba, magtatampo ka, hindi na lang, di ba? Saka demonyo, bubulungan ka. Tingnan mo yung Diyos mo, ang damot, ang tagal sumagot, etc. No? Kaya, di ba, kanina magaling, binabanggit natin, yung maging conscious tayo and aware dun sa ating mga sitwasyon. Kasi, ang mga sitwasyon natin na ginagamit yan ng Diablo madalas para tayo iligaw, no? Magkaroon ng pagkagalit, magkaroon ng pagkainggit, magkaroon ng pagkainip, at tuluyan ng pagtalikod sa ating pananampalataya dahil dyan sa ginagawa ng demonyo na yan. At saka kadalasan nun, yung katulad niya, yung mga nagmamadali sa tugon na yung ang ating Panginoon Diyos, alam niya kasi kung ano yung ating pangangailangan, kung ano yung sagot. Di ba, lagi naman tayong laging may sagot, laging may solusyon naman, laging may solusyon naman sa ating mga problema. Talaga? At sa ating hinihingi, minsan lang talaga, di ba, hindi pa yung tamang panahon. Ay, yung mga sagot minsan, ba't wala pa? Baka hindi pa panahon. Baka ito yung makasama sa'yo. At kung ano-ano pa, yun ang isipin natin, yun ang tignan natin. Baka hindi pa panahon na dapat ibigay. Katulad yung prodigal son, hindi pa panahon na kunin niya yung kanyang kayamanan at mana, pero nagpilit siya So, ano nangyari? Hindi naman niya alam kung ano gagawin doon Nalustay lang. Nawala, nagkaroon siya ng pagkagutom. No? So, tignan natin. At yung iba, ang pangatwiran, hindi lang naman ako ang walang pananampalataya, marami namang walang pananampalataya Huwag ka na sumama doon, no? Huwag mo na silang kainggitan. Ang importante, magbalik loob tayo, no? At ihandog ang ating buhay sa ating Panginoon. Sapagat Kanya naman ito no? At mas maganda ang magiging mangyayari sa buhay natin kung nakakapit tayo, di ba? O kung, di ba sabi nga, puno, sanga. Tayo yung mga sanga, siya ang puno. Pag wala ka na sa puno, hindi ka na nakakakuha ng sustansya, ano mangyayari? Mababali ka lang at matutuyo. At yung silbi mo, panggatong na lang, no? At wala ka ng silbi. Hindi ka na makakapamunga. Sabi niya, no? Para sa susunod na lang. Madami pa naman pagkakataon. Magkakasala muna ako ngayon. Magbababad muna ako, no? Bata pa naman ako Saka na lang. Hindi pa naman Alam mo, katulad ng panahon ni Ezekiel yan, Ning? Ang mga tao katulad din natin ngayon, nakababad sa kasalanan. Pero anong ginawa ng Diyos? Binigyan sila ng bagong puso at bagong buhay. Tayo, ready na nandiyan, yung bagong puso at bagong buhay. Kailangan lang tayong tumalima. Kailangan lang natin pumunta. At isubmit ang ating sarili, tiklupin ang ating tuhod at manambahan sa ating Panginoong Diyos. No? Sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Ano pa sabi niya? Dahil komportable. Komportable. Sa kasalukuyan. Karamihan, di ba? Pagka marami ka na, okay ka na, tingin mo, labis-labis ka na, ay kung minsan, iba na ang ginagawa mo, no? At nakakalimutan mo na ang ating Panginoon. Oo, tsaka yung parang ang dinodiyos mo na ngayon. Yung sarili mo. Tsaka yung pera, sarili mo. Tama. Isipin mo dahil, di ba? Dahil sa aking katalinuhan, ay meron ako nito at meron ako niyan. Dahil sa aking galing. Diba? Dahil sa aking, di ba, pagsisikap. Pero, di ba, dapat malaman natin na lahat ng meron tayo, pinangahawakan natin, ay grasya mula sa Diyos. Grasya mula sa Diyos. Sa atin ng Diyos. Ano pa ang sinasabi ng iba? Ako ganun din ang sinasabi. Kaya ko naman Kahit ako lang, di ba? O hindi totoo yun, di ba? Yung prodigal son, kita natin. Tapos yung babae nangangalo niya. Ano nangyari doon? Sinolo niya, no? Hindi siya lumapit sa Panginoon. Ginawa niya yung dapat niyang gawin o kaya niyang gawin bilang tao.
Wala na sa konteksto ng pagiging Kristiyano yun no, yung ginawa niya, nangalunya na siya, gumawa na siya ng sariling paraan niya, no? At ayun, ano nangyari? Kapahamakan. Ganun din tayo. Ang kapahamakan ay nandiyan lang, no, sa kabilang pinto, no? Ang dali-daling pumasok niyan. Kaya nga yung pagdedesisyon natin, yung mga choices natin araw-araw sa ating buhay ay malaking epekto ito, no? Sa ating, o yung nangyayari sa ating buhay at sa ating kapaligiran. Kaya nga, dapat, no? Kailangan natin ang personal na relasyon, ano? Sa ating Panginoon. Dahil tayo kinakatok, no? Sabi niya, we walk by faith, not by sight. Kasi kung titignan natin yung nangyayari sa ating paligid, baka ma-disappoint tayo. Mawalan tayo ng tiwala sa Diyos. May Diyos nga ba? Ang importante, siguro yung pagkakaroon mo ng intimate relation sa ating Panginoon, yung pagtawag sa Kanya, umaga pa lang, yung pagsuko sa Kanya ng yung mga pangangailangan, at paghingi ng mga katugunan nito sa pamamagitan ng Kanyang paraan. Dahil ang ating Panginoon ay kumakatok lagi sa ating pintuan, ano? Tayo, di ba, handa ba tayo, di ba? Kailan natin pagbubuksan ng ating Panginoon? Dahil nandyan nga, nakalagay din sa pahayag, 3:20, nakatayo ako at kumakatok sa pintuan. Kung diringgin ni naman ang aking tinig at bubuksan ng pinto, papasok ako sa kanyang tahanan at kakain kaming magkasalo. Diba? Wow, tignan mo yun, di ba, Noning? Imagine mo, kakain kaming magkasalo. Ibig sabihin, katuwang. Magiging katuwang mo siya sa iyong buhay sapagat, yun lang, nasa kabilang pintuan lang din ng Panginoon, di ba? Anong pintuan ba gusto mong puntahan o papasukin? Ang pintuan na nagmumula sa dyablo o ang pintuan na kung saan nando doon sa likod doon ng ating Panginoon at nag-o-offer, no, na kung sino man ang dirinig sa Kanya, no, ay Kanyang sasamahan sa buhay niya. Kasi ganun din siguro ang dyablo, no? Yun din naman ang sinasabi ng dyablo siguro at binubulong. Kung ikaw ay bibigay ko sa iyo lahat ng kayamanan, gagawin kong tinapay ang bato at kung anumang kapahamakan na ililigtas kita. Yun ang pangakong palpak ng demonyo, no? Yun din yun ang tignan natin, ano? Kung minsan mahilig tayo sa makamundong pagnanasa at mga bagay na talagang para sa mundong ito, no? Ang inaanok ng Panginoon, sumama siya, papasukin siya at gusto niyang sumama sa ating buhay. Ay, magandang gabi kay Brother Joji, tanong na. Kay Girlie, no? Joel. Magandang sa'yo, ha? Joji, di ba? Si Brother Joel. Si Joel, si G. Ayun. Nga, no? Amen. Joji, yan. Alam mo yun, nakalain mo yun. Oo. Amen daw sabi niya. So, ang pananampalataya ay isang tsak na pagkilos, di ba? Ikaw nga ang gagawa nun. Individual. Noning, kinakailangan buksan natin ang pintuan kung nais nating makapasok si Jesus sa ating buhay. At ano pa? Sabi niya? Ito ay individual na pagkilos, di ba? Sabi nga niya, tayo mismo ang magdidesisyon nito. Walang ibang makakagawa nito para sa atin. Hindi ko pwedeng gawin yun para sa iyo, Noning. Totoo hindi yun. Pwedeng gawin ng nanay mo para sa iyo. Yes. Ikaw mismo, tayo mismo ang magdidesisyon. At so, isang sinadya at pinag-isipang pagkilos, no? Huwag na tayo magantay na meron pa tayong magkakasakit, meron pa tayong mga aksidente, o kung ano-ano pang kapahamakan, ano, bago tayo tumawag sa Diyos. So, kailangan sila sabi rito, isang pinag-isipan, ang pag-iisip mo ay nakatuon sa Panginoon, ano? At sinasadya mong sa Kanya manalig at manampalataya. Sa Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. At may kasama pang bonus yan, ang mahal na Inang Maria, no? Sabi nga niya, naparito si Jesus upang tubisin tayo sa ating mga kasalanan. Kumakatok siya, no? Nasa atin na ang susunod na pagkilos. Ano yun? Sariling kapasyahan na siya papasukin sa ating buhay at maging Diyos ng ating buhay. Di ba nga nun yung lagi nga natin sinishare, no? Yung example. Na naman ito yung pintuan na ang sarahan o bukasan ay nasa loob. Diba? Tayo lang yung makakapagbukas at ang ating Panginoon ay kumakatok. Diba? Wala naman siyang wala siyang bukasan sa labas. So, tayo lang nasa loob ang pwedeng magbukas. Alam mo ibig sabihin nun? Diba? So, ano mo ibig sabihin nun? Ang Panginoong Diyos ay hindi makakapasok sa buhay natin. Kung hindi natin siya pagbubuksan, tayo yung may susi, yung may hawak ng doorknob na papasukin siya. Dahil ganun tayo kamahal ng Diyos, ano? Yung free will, ibinigay sa atin yan. Ayaw mo sumampalataya sa akin, sige. Gusto mo sa dyablo, sige. Ikaw ang magdidesisyon. Ngayon, pag tinanong ka, tayong lahat ngayon na nakikinig at nandito sa YouTube at nandito sa Facebook, saan mo gusto?
No? Sino ang gusto mong papasukin sa buhay mo? Ang diablo ba o ang ating Panginoong Jesucristo o ang Santatlo, no? At siguro Kasama si Maria. kailan ka mag-iisip, 'di ba? Kailan ka mag-iisip na papasukin? Amen. Kailan ka magdedesisyon? Ay, kailangan yan. Dahil sabi niya, papasukin ng ating Panginoon. ito isang madalian at apurang pagkilos. No? Di natin alam ang ihatid ng panahon at ng bukas. No? Isang kailangan di maaring mawala na pagkilos natin sa ating buhay bilang mga Kristiyano, ang manalig at manampalataya, ang magtika at magbalik loob sa ating Panginoong Diyos. No? Ito ay bahagi daw ng ating double action response upang makapamuhay bilang isang tunay na Kristiyano. Kailangan natin ito, no, upang makamit natin ang mga ipinangako ng Diyos. Mga himala at kaligtasan ay nandiyan, no? Nakalagay yan lahat sa ating pagpananampalataya. Sabi nga niya, magsimula ka sa parang kasing liit na butil o pinakamaliit na butil, no, ng binhi, ang mustasa. At kung ito'y papapalago mo araw-araw, ay lalago ito. Ano pa, sabi nga niya, pwedeng makapagbugad ng mga ibon, no, sa mga sanga nito. Ano? Ganun siya palago, palawak. Yes, di ba? Kaya yung pananampalataya ay makakamit natin yan. Lahat ng mga ipinakita sa Biblia, yung himala na ginawa kay Pedro, yung pagpapakain sa 4,000, yung pagpapagaling na may sakit, at kung ano pa, ay matatamo natin yan. Kung tayo, no, ay iaalay natin ang ating buhay sa Panginoon, at siya ang ating gagawing patnubay at gabay. Ayan. So yan. Naku, napakarami natin napagkwento. Ayan, sino pa yan? Gabi. Magandang gabi. Ayan, Ed Dangnam. Ayan. Sino Amen pa? Daw, tsaka si Richie Abilionar, Valenya. Ayan. Amen daw. At sana, no, marami tayong nakuha ngayong gabing ito at napakapulutan natin ng aral yung ating discussion ngayong gabing ito dahil napakaganda, no, nitong paghamon sa atin na dapat nating tugunan bilang mananampalataya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa inyong pagtunghay, no, sa ating programa ngayong gabi. Bukas, sama-sama ulit tayo. Live pa tayo bukas. Habang nandito tayo sa Pangasinan. Lagi niyo pong tangkilikin lahat ng mga programa dito po sa Manawag Dominican Radio 102.7 FM. Amen. At ating tapusin ang ating programa sa pamamagitan ng panalangin. Sa ngalan naman ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po ang aming papuri at pasalamat na naman, Panginoon, sa inyo sa gabing ito. Salamat po sa pagbibigay mo sa amin ng kakayahan upang ihayag ang iyong mabuting balita. Salamat, Panginoon, sa pagbibigay mo sa amin ng karunungan upang maghayag ng iyong mabuting balita. Salamat po sa mga ibinigay mong nakinig, sa pagbubukas ng aming puso at kaisipan para sa programang ito at sa talakayang ito. Maraming salamat, Panginoon, sa lahat ng biyayang ibinibigay mo sa amin sa araw-araw. Dalangin namin, Panginoon, na matutunan namin ang daan patungo sa iyo. Ang aming pag-aalay ng aming buhay sa iyo sa pamamagitan ng pagsisisi at pananampalataya na iyong panawagan sa amin, Panginoon. Tulungan mo kaming mabigyan ng lakas ng loob at tunay na lakas upang kami ay makapanalig at makapanampalataya sa iyo. Samahan mo kami sa buhay na ito dahil kung kami lamang ay siguradong maliligaw kami. Ang mga taong nakapaligid sa amin ay gamitin mo, Panginoon, upang lalo pang patibayin ang aming pananampalataya. At inaalay namin, Panginoon, ang buhay na ito na sana ang aming pananalig ay tunay, Panginoon, na magtuloy-tuloy sa pamamagitan ng iyong gabay sa amin. Itinataas namin at dinadalangin ng mga kapatid namin. Hanggang ngayon, Panginoon, ay nagdadalawang isip pa sa pagbabalik loob sa iyo. Ang mga kapatid naming maligamgam pa rin sa pagbabalik loob sa iyo, ay tinadalangin namin na sana ay magpadala ka pa ng mga trabahador o workers dito sa aming mundong ginagalawan upang kaming lahat ay mahikayat na magbalik loob sa iyo at manalig sa iyo, Panginoon. Ang aming mga kabataan, Panginoon, na kung ano-ano lang ang ginagawa ngayon sa kanilang buhay, ay dinadalangin namin. Lalong-lalo na yung mga kabataang may problema sa kanilang pamilya, sa kanilang magulang, sa kanilang mga kapwa, o sa kanilang mga kapatid, Panginoon. Dalangin namin ang bawat pamilya sa buong mundong ito, Panginoon, na sana'y basbasan mo lahat ang bawat pamilya at dalhin
sa iyong kaharian, Lord God. Nadalangin din namin ang aming mga OFW o yung overseas workers namin, Panginoon, na kung saang bansa sila nandoon ngayon, naghahanap buhay, at kung saang bansa sila naroon at pinili ng manirahan doon, ay dinadalangin namin ang kanilang kaligtasan. Ganun din naman ang pamilya nila na naiwan sa Pilipinas, ay dinadalangin namin ang kanilang kabutihan. At sana hipuin mo silang lahat, Panginoon, upang tunay na makita ang biyayang ipinagkakaloob mo sa kanila. Dalangin namin ang aming gobyerno, ang kabuuan ng gobyerno ito, Panginoon, dinadalangin namin sa iyo na sana ikaw na ang bahala, nagbigay ng patnubay at gabay sa lahat ng mga inupo o nakaupong mga kawani at mga opisyales, Panginoon, ng bayang ito. Muli po, kung wala ka sa aming buhay, kung wala ang iyong patnubay, kung hindi mo kami sasamahan, ay magkakaligaw-ligaw kami. Kaya sa gabing ito, inaalay namin ang aming mga sarili na sana, Panginoon, samahan mo kami, ang mga may sakit at karamdaman, kung sino man sila, nasaan man sila, ano man ang katayuan nila, o saang bansa man sila o lugar na nandoon, ay dinadalangin namin ang paggaling ng tuluyan ng karamdamang ito, Panginoon. Ibigay sa kanila at padaluin sa programang ito ang biyaya ng pagpapagaling. Muli po, maraming salamat at lahat ng hiling namin ay dinadalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesucristo, kasama ng Banal na Espiritu at sa pananalangin ng mahalay ng Maria. Maraming salamat, and glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, never shall be, world without end. Amen. Maraming pong salamat. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Si At Miley syempre, Ragno, si Camila Kamuda, yan, watching from Israel. From Israel, wow, wow. Si Magandang gabi. Glenn Agulay. Sana malampasan ko po lahat ng pagsubok sa buhay ko sa ngalan ni Jesus. Ay, kasama na yan sa ating panalangin kanina, no, ha? Si G. Glenn, E.A. Agulay, amen daw, ano? At syempre sa lahat na katamay sa atin. Oo, kay Maria Melorin, ang aking hibat. Ay, magandang gabi. Nag-birthday nung nakaraang Oy, belated happy birthday. Happy birthday. Kay si Charlotte Zabala at kay Jenny Pailaga. Magandang gabi at keep on watching, ano, samahan kami at sana mas maganda nga kung halimbawa nakakapagbigay din tayo ng ating mga saloobin, ano? Si Jason Villanueva. Oo, si Jason, Jason, magandang gabi sa iyo. At salamat sa Scapular, ha? Ayan. At sa lahat na nakikinig sa atin everyday, maraming salamat po. At siyempre sa Manawag Dominican Radio, maraming salamat. 102.3 FM. 102.7. 102.7 FM. Sorry, tao lang nagkakamali, di ba mga kapatid? Tayo naman lahat nagkakamali. Tinatanggap lang natin na tayo mali. Di ba? At sinasabi natin sa mga patawad kung tayo nagkamali. And with that, maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagtanghay sa amin. Kaya Yolanda Gintuyusi. At sa mga magpapaalam, ito po inyong malingkod, si Kuya Bobot. At si Ate Lea po, hanggang bukas po ulit. Bye-bye! God bless! Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa, dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Our time now is 9 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng kapanatagan. Panginoon, bigyan mo ako ng katiwasayan ng pag-iisip upang tanggapin ang mga bagay na hindi ko na maaaring baguhin, ng tapang ng loob upang baguhin ang mga bagay na maaari ko pang baguhin, at ng katalinuhan ng pag-iisip upang babatid ko ang pagkakaiba nito. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% pure Christian and inspirational songs throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. It is better to be trusted than to be loved. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa Feast
na ginanap sa PICC. Praise Jesus. Please welcome the man who continuously leads us in an expedition to discover God's greatness. The same man who is going to expose all of us to God's love today. Please welcome and give it up for Brother Bo Sanchez! I'm supposed to be an Asian version of Indiana Jones. Ask me why. I'll tell you later. How many of you want to experience God more today? Greet somebody with a handshake and a big hug. Tell that person, experience more of God today. How many of you have come for the first time? Can I see a raise of hands? Want to see you? God bless you. Welcome. Welcome to God's family. This is your home. This is your place. After the feast, please go to the lobby. We'll give you a welcome gift. I'd like to greet all those watching by television and by video stream. Thank you so much for tuning in. I hope you drop by the next time. We'd love to have you here. You know, I was talking to someone last week, and he was telling me, Brother Bo, thank you so much for the feast. You know, when I have problems, I go to the feast. And when I go home, I feel so light and lifted up. And then I see the solution to my problem. Thank you so much. I told him, don't just go to the feast when you have problems. Go to the feast even when you don't have problems, so you can prevent problems from happening. And now, don't get me wrong. We need some problems in our life. How many of you have problems? Raise your hand. When you have problems, that's an opportunity to grow. That's an opportunity to mature. And so if the person beside you raised his hand or her hand when I asked, do you have problems? And they raised their hand, tell that person beside you, welcome to growth. Our problems cause us to grow. But, everybody say, but, we don't want useless problems. We can avoid some useless problems by getting on the wisdom of God. And that's what you get at the feast. You get the wisdom of God to avoid useless problems. Do not go to the feast. Do not look at the feast like medicine when you are sick. Look at the feast like vitamins to prevent you from getting sick. Amen? Welcome to a brand new series entitled God Exposed. Everybody say that. We're going to delve into how God exposes Himself to us and how He deepens our relationship with Him. Do you want to deepen your relationship with God? During this entire series, at the end of our series, you're going to see yourself and say, wow, I have a deeper relationship with God because of this series. Are you ready? If you're ready, let's say our favorite prayer at the feast. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Today, I receive all of God's love for me. Today, I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today, I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today, I open myself to God's Word. So I become more like Jesus every day. Today, I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion, and because I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Today, it is with great honor that I introduce to you my co-preacher who will be preaching with me in this series. He is the feast builder in Feast Bikutan, Velden Lim. Bo Sanchez, Indiana Jones, Velden Lim, Jinggoy Estrada. Naging local eh. I'm happy to be here. Are you happy to be here? I'm so excited to preach God's Word to you today, and I believe God will speak to you today. Amen? Sabihin mo nga sa katabi mo, God will speak to you today.
Everybody, let's honor the Word of God. Thy Word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Our word today comes from Jeremiah 29 verse 13 to 14. Can you all read this together, everybody? When you search for me, you will find me. If you seek me with all your heart, I will let you find me, says the Lord. And I will restore your fortunes. Sino dito sa inyo naka-experience na feeling nyo, meeting kayo sa buhay ninyo, okay naman lahat, pero somehow, you can't seem to find God? Can you raise your hand? Have you ever experienced that way? Don't worry kung na-experience nyo yan. May-experience ng lahat ng tao. And I experience it too. And today, I would like to relate seeking God with this story of mine when I was a child. Nung bata ako, mahilig ako makipaglaro ng hide and seek, tagu-taguan. Pero ito yung ginagawa ko. I remember, kapag ka yung taya, yung crush ko, nag-iiba yung dynamics ng paglalaro ko. Bakit? So, bibilang sa pagkabilang kung 10, nakatago na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Tapos game na. Pag game na, hanapan na, di ba? Ako naman, pa-hero effect. Anong gagawin ko? Ako yung unang-unang magpapakita. Tapos makikita niya ako, boom! Tapos ako naman, ay, nataya ako, nakita ako, panggap ako, syempre, kunwari, pero totoo, nagpapataya ako. So, syempre, pagpapaunahan pa yung makataya at makatahawak dun sa base, di ba? So, ako naman, syempre, kunwari, ay, nataya ako, nakakainis naman. Pero yung takbo ko ganito. Slow motion para mataya. Why am I telling you this, my dear friends? Because I believe that when you are seeking God, God is easy to be found. God is easy to be found. I believe, my dear friends. Bakit? Kasi crush ka niya eh. Mahal ka niya eh. And I believe true love longs to be known. True love longs to be revealed. Gusto magpakilala ng Diyos sa'yo. Gusto niya magpakita. Bakit? Mahal ka niya eh. And I believe, my dear friends, if you can't see God, dalawa lang yan. It's either you are not looking, hindi mo siya hinahanap, or you are the one hiding. Baka nagtatago ka. Because God is not the God whom is hard to seek. In fact, He is the one seeking after you. Today, I pray that you see God and let God seek you in this peace. Amen? If you believe in that, brothers and sisters, pray with me. Close your eyes. Put your hands over your chest. Repeat this prayer after me. Jesus, thank you for bringing me here. I long to see you. And I believe, because you love me, you will show yourself to me. This I believe. In Jesus' name. Amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Give the Lord a big hand. Praise your name, O God. We glorify your name today. Speak to us. Let's be seated, everybody. Touch somebody beside you. Tell that person, God will speak to you today. Everybody say, God exposed. God exposes Himself because He loves you. He reveals Himself because He loves you. Can we do an experiment together? May I lead you into an experiment? 4 tasks in this experiment. First task, turn to someone beside you and tell that person, you're special. Is that easy? Very easy to do? Second task, a little bit more difficult. Tell the person beside you, same person, the same message, you're special, but do not use words, only actions. Go! Yes. Wow. I love it, you know. It's pretty easy still, right? Embrace, kiss, you know. Right. Okay, third task. Say to the same person, you're special,
Do not use words. Do not use actions, just facial gestures. Go! Wow. Some of you went like this. Googly eyes. Smile. You know. Can I give you the fourth task? Say to the same person, you're special. Don't use words. Don't use actions. Don't use facial expression. Go. Brother Bo, that's impossible. You're right. You're absolutely right. Ask me why. Because you cannot communicate except through signs. Ask me why. Because you are embodied creatures living in a physical universe. The only way that you can communicate is through signs, symbols. Your words are signs. Yes? The word mango is not the fruit. The word mango is simply a sign that points to the fruit mango. Your name is a sign. It is not you. It is a sign that points to you. My name, Bo, in French, means handsome. There are some signs that are more accurate than others. Diba? I hope you agree. But that name is not me. It's a sign that points to me. Your clothes are signs. Why is it that I'm wearing the Indiana Jones costume? Because I am trying to signify, I am trying to give you a message that's connected to the symbolism. Most of the time at the feast, I wear a coat and a tie. Why? It's a sign of my deep respect for you. That no matter where you come from, no matter who you are, I respect you and you deserve that I be dressed up very well for you. It's a sign. There was this little girl attending the wedding, and then she pulled, the skirt of mommy. Mommy, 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 why is the bride wearing white? And the mother said, oh, because to her it is the happiest day in her life. And the little girl pulled the skirt of mommy. Mommy, mommy, why is the groom wearing black? Your clothes are signs. When you think about it, God, everybody say, I'm listening. God cannot help it. He will have to communicate to you through signs. That's the only way He can communicate. Because that's who we are. We are embodied creatures living in a physical universe. Ask me, how? How does God reveal Himself to you? He reveals Himself through signs. Creation is one gigantic sign. How many of you love being in nature? You love being in nature? It's amazing when, I love going up the mountain. I love being in the beach. I love just being touched, being kissed by sunlight, being caressed by the wind. I love inhaling fresh air. I don't even have to go up the mountain or going to the beach. I just go to the backyard, my little backyard behind my home. I go barefoot. I step on grass. I inhale and I feel the love of God, because creation is a sign of God's love. Part of creation is your body. Your body is a sign of God's love. Many people don't like their bodies, yes or no? Many people hate their bodies. Too dark, too thin, too stout, too bumpy all over. They don't like their bodies. I'm telling you, don't do that. Your body is a sign of God's love. Here's something worse. Religious people, some religious people hate their bodies because they think their body is evil. It's the source of sin. No, it's not.
The Catholic Church has condemned that heresy. As early as the 3rd century AD, there was a belief that your body is evil and the source of temptation and the source of sin. And the Catholic Church condemned that heresy, because no, your body, the Catholic faith insists that your body is a sign of God's love. Put your hands over your chest. Everybody say, I love my body. Say it with feeling and conviction. I love my body. Don't ever dare tell the person beside you, I love your body. Because that's dangerous. Just limit it to you, okay? And everybody, put your hand over your chest again and say, my body is beautiful. It is a sign of God's love. Do you understand what I'm saying? You know, your creation is a sign of God's love. Your body is a sign of God's love. The people around you are signs of God's love. Do I hear an amen? If you look at the person beside you, that is proof. Look at that person. That is proof of God's sense of humor. But more than that, it is a proof of God's love for you. Your parents, signs of God's love. Your children, signs of God's love. Your siblings, signs of God's love. How many of you believe me that your friends are signs of God's love? Do you have terrific friends? I am not a millionaire. I am not a billionaire. I am not a trillionaire. I am a Googleplexionier. When it comes to my friends, I've got terrific friends. Googleplex is the biggest number in the universe. I am so rich when it comes to friends because they are signs of God's love. Do I hear a loud amen? Yes. And when you look at religion, it's filled with signs. Yes or no? Your Catholic faith, filled with signs. Yes? Ask me why. Because that's how God communicates to you. Why? Because that's what we understand. That's how we are communicated to. Holy water, holy oil. There's signs. Sign of the cross, novena, rosary, medals, religious medals, altar table, the Mass. All of these is God revealing Himself to you. God exposing Himself to you. The reason why we don't, we're very flippant about, for example, sign of the cross. We don't think about it so much. One day I was having a meal with a pastor of a born-again church, a friend of mine. Before the meal, we made a prayer. And so being Catholic, I made a sign of the cross. And when I did that, lo and behold, to the shock of my life, my friend, the pastor, made also the sign of the cross. And then after the prayer, I said, did I see what I saw? Did you make the sign of the cross? And he laughed. And he said, you know, Brother Bo, when I became born again, I hated everything that you Catholics did. Hated them. But as the years went by, I matured and I realized that sign of the cross that you do is beautiful. Because you are proclaiming that the cross is the center of your faith, and that's what I believe in. You know, when he told me that, I said, you're right. Sometimes as Catholics, we forget how beautiful our signs are. The sign of the cross, when you make the sign of the cross, you're saying, I live in the grace of the cross. My whole life is in the cross. In the name of the Father, I'm blessing my mind. In the name of the Son, I'm blessing my soul. In the name of the Spirit, I'm blessing all of me. What am I saying? When you make the sign of the cross, you are saying, my whole life is in the divine community. My walking is in the divine community. My talking is in the divine community. My living, my breathing, everything that I do is in that sacred communion of Father, Son, and Spirit. Whoa! Amazing! But no, what do we do as Catholics when we make the sign of the cross? We're like swatting flies. In the name of the Father, Son, and Spirit, amen. What is that?
Is there a mosquito on your face? And in Father, Spirit. You know, what you do is this, in the name of the Father. Let's practice. In the name of the Father, bless your mind. In the name of the Son, bless your soul. Live in Jesus. In the name of the Holy Spirit, let the embrace of the Holy Spirit surround you. Do I hear an amen? Yeah. Images. Images are signs. But no, some people misinterpret images. I was talking to wonderful people yesterday, and they told me, Brother Bo, when we became born again, we got the images from our house and we shattered them. Today, after many years, we grew up, we matured, we regret doing that. You know, why do people shatter images? I'll tell you why. Because they quote this passage from Exodus chapter 20 verse 4. It says, "You shall not make for yourselves an idol in the form of anything in heaven above or the earth beneath or in the waters below. You shall not bow down to them or worship them." That verse, they get that verse and they tell Catholics, break your images, because God said, you shall not have any graven image before you. Now, my dear friends, the problem with that is that it's just one verse. What of the other verses in the Bible? Let me tell you that God Himself told Israel to make images. Did you know that? Did you know that? Exodus 25 verse 18. You shall make 2 cherubim of gold. Cherubim, not chocobim. Cherubim of gold. You know what chocobim? Never mind. That's ancient history. Make them of hammered work at the 2 ends of the mercy seat. The Ark of the Covenant was the most important sign of Judaism. And on top of the Ark of the Covenant, God said, build 2 images. The image of angels. Do you understand? Another example, Numbers 21 verse 8. Then the Lord said to Moses, make a fiery serpent and set it on a standard, and it shall come about that everyone who is bitten when he looks at it will live. God told Moses, make an image of a serpent, because they were bitten by serpents, and when you look at the serpent, they will be healed. One last, 1 Kings 6:26. The height of the one cherub, one angel, was 10 cubits, and so was it of the other cherub. In the temple of God, there were 2 cherubs, 2 angels that God wanted there. 10 cubits. You know how tall is that? 15 feet tall. You understand? There is nothing wrong with images if the images are signs of your faith. When God said in Exodus 20, thou shalt not have graven images in front of you, He was referring to Baal. He was referring to Molech. He was referring to the idols during the biblical times. Let me tell you what Molech is. Molech was the most popular pagan god idol during that time in Canaan. Molech. You know how they worship Molech? Ask me how. You go there, you worship, there are temple prostitutes, male and female, you choose. And you worship by engaging with the prostitutes. No wonder God said, destroy those idols. Another thing about Molech. Can I explain how Molech looks like? Molech is made of iron. His belly is an oven. They put fire in his belly. It is a bonfire inside. After a while, the whole iron becomes red, smoldering hot. And if you're a worshiper of Molech, you will get your baby, crying baby. Throw the baby into the red, smoldering hands of Molech. You will hear the sizzling of human flesh. You will smell the burning of human flesh. The baby dies as a human sacrifice to Molech. When God says, thou shalt not worship any other god before me. When God says, shatter the idol, shatter the image, He was referring to that. What has that got to do with the image of the Sacred Heart, the image of the Divine Mercy? What has that got? Are you listening to what I'm saying now? So please understand, the signs of the Catholic faith are beautiful because they're connected to our faith in Jesus.
And all these signs are revealing who God is. Holy water, holy oil, the way of the cross. There are sacramentals, say sacramentals, and there are sacraments. What's the difference? Ask me what's the difference. Sacramentals are signs instituted by the church. Sacraments are signs instituted by Christ. Sacramentals, holy water, holy oil, sign of the cross, way of the cross, rosary, sacramentals. Sacraments, how many sacraments do we have? 7 sacraments. What are they? Sacrament 1, Sacrament 2, Sacrament 3, Sacrament 4, Sacrament 5, Sacrament 6, and Sacrament 7. Very good, children. Baptism, confirmation, reconciliation or confession. Yes? Eucharist. Anointing of the sick, or the old name, extreme unction. And then you have matrimony, and you have holy orders, or the ordination of priests. Sacraments. God revealing Himself to you using signs. Let me end before I call on Belden again. What has Indiana Jones have to do with God exposed? Can I tell you? Indiana Jones is a treasure hunter. Say treasure hunter. He will do anything and everything to get his treasure. Yes or no? He will walk through a valley filled with scorpions. He will walk through a desert filled with cobra snakes. He will swim through a rampaging river with crocodiles. He will swim through an ocean filled with sharks. He will go into a pyramid filled with ghosts and mummies. He will climb up a mountain. He will do anything and everything, and he will almost die for 24 times in a single movie to get his treasure. Yes or no? Because the treasure is valuable to him. Here's my announcement. God is Indiana Jones. You are his treasure. You are his treasure. And God, the Indiana Jones, will do everything and anything to get you. He will search for you. He will look for you. He will pursue you. You run away from him. He will run after you. You abandon him. He will not abandon you. He will keep on seeking after you. He will not only almost die for you like Indiana Jones. He died for you. He died for you. Because you're his treasure. And friends, I have an announcement to make. You cannot do anything to make him love you more. It's impossible. A lot of people try to become good so that God will love them. I'm sorry, you cannot do anything to make him love you more, because his love for you is already infinite. It's already infinite. You cannot become good so that you will be worthy of his love, because he already made you worthy of his love right now, even before you do anything good. Your God will pursue you forever. God exposed. God revealing himself to you, chasing after you, because he wants you to be in a relationship with him. Belden Lim. Good morning. Can you greet the person beside you? I'm glad you're here. Can everybody shout sacraments? In this whole series, God Exposed, Brother Bo and I will be talking about sacraments. But today I would like to focus on the sacrament of baptism and its relevance today in your own life. That's what we do here at the feast. We apply it in our lives. Amen? And I would like us to see baptism in the light of the famous story of the Doubting Thomas. Sino sa inyo nakakalam ng Doubting Thomas? Alam niyo yan? Parang hindi pala siya ganun ka-famous. Kunti lang nakakalam. So for those of you who do not know, let me read this to you.
This is the story of the doubting Thomas. It's in John 20 verses 24 to 29. It says there, but Thomas, who was called the twin, can you say twin? One of the 12, who was not with them when Jesus came. So the other disciples told him, we have seen the Lord. But he said to them, unless I see the mark of the nails in his hands and put my finger in the mark of his nails and my hand in his side, I will not believe. But a week later, ito yung nangyari. The disciples were again in the house and Thomas was with them. Although the doors were shut, can you say shut? Sarado yung bito, it's locked. Jesus came and stood among them and said, peace be with you. Then he said to Thomas, put your finger and see my hands. Reach out your hand and put it in my side. Do not doubt, but believe. Then Thomas said, my Lord and my God. Yun yung turning point ng paniniwala ni Thomas. At that point, he already believed. And what did Jesus say to him? Jesus said to him, have you believed because you have not seen me? Blessed are those who have seen me, who have believed, who have not seen me, and have come to believe. Can everybody say believe? Alam niyo, ang ganda ng story ni Doubting Thomas. Why? Because in the story, si Thomas, he will only believe kapag nakita niya. Kapag nahawakan niya yung sugat ni Jesus. But you know what? Here's what the wonderful thing about Jesus. He satisfied the need of Thomas to touch, to experience. Bakit? Because I believe God knows humans tend to operate with the mindset of to see is to believe. Tama ba? Minsan hindi tayo naniniwala kapag hindi natin nakikita pa. Amen? And what did God say after that? Yes, He satisfied Thomas's craving for the need to touch. But Jesus said after, have you believed? Blessed are those who have believed, yet they have not seen. Because I believe, my dear friends, God knows that when you start to believe, it is the beginning. When you start to see, it's when you start to believe, you start seeing. Baligtad. For God, for Jesus, to actually believe is to actually see. Diba? Parang ganun. Sino ditong may asawa na? Mahal mo ba yung asawa mo? Di ba nung umpisa, hindi, stranger pa lang siya, hindi mo agad-agad na mahal siya. Bakit? Hindi mo pa pinagkakatiwalaan eh. That's why I believe faith is the beginning and then love is the end. But here's the thing. Sometimes tayo, in our darkest time, here's our problem. We always doubt. We always doubt. Let me ask you this. Who among you has faith here? Raise your hands. Who among you has faith? Yung iba hindi mas nahihiya. Ay, minsan kasi nagda-doubt ako eh. Here's the truth. Ask me what? We operate through faith every day. Araw-araw. Proof? Gusto niyo ng proof? Yung upuan na inuupuan ninyo. Nung pumunta ba kayo dito, bago kayo umupo, tinesting niyo muna, uy, matibay ba to? Hindi naman, di ba? Upo kayo kagad. Why? You trust the strength of the chair. Ano pang example? Jeepney. Sino nakasakay na ng jeep dito? Taas ang kamay. Yan. Yung iba hindi nag-jeep. Nakakita ng jeep. Sino nakakita na ng jeep? Praise the Lord. Nakakita na kayo ng jeep. Meron ba sa inyo ganito? Yung sasakay kayo ng jeep, pagpapara kayong ganyan, bago nyo parahin, titingnan nyo muna yung itsura. Pag nakita nyo, ay mukhang bagwat, ay hindi muna ako sasakay ng jeep. Hindi, di ba? Kung sino yung una yung makita ng jeep, yun yung paparahin nyo. Tapos makikipag-una na kayo kagad. Nakikipagtulakan pa nga kayo minsan, makasakay lang eh. Why? You don't even question the skills of the driver. Hindi mo nga kilala yun eh. Why? You believe in the skills of the driver. That's why I believe, my dear friends, in life, we operate through faith every day. No question about that. We have faith, yes? The question, my dear friends, is not that do you have faith? Even atheists have faith. Tama? Saan sila naniniwala? Sa sarili nila. The real question is this. Where do you put your faith? Saan ba? Are you putting your faith in God or in doubt? Because the problem with us, when we are in trouble, we doubt God's power. Worse, we doubt God's love. Amen? Nung ako'y bata pa, when I was courting this girl, nabasted ako. She dumped me. Tapos ako talaga takang-taka. Bakit kaya binasted ba niya ako dahil hindi siya nagtitiwala sa pagmumukhang to? Sabi ko, hindi ba siya nagagwapuan sa akin? Pero nung tingnan ko naman yung sarili ko sa salamin, sabi ko, parang wala namang masamang magwapo nga eh, ganyan.
So, last ng bilib ko sa sarili ko. And then later on, I found out, sabi niya sa akin, nagdududa kasi ako sa pagmamahal mo. Hindi ako sure kung mahal mo ako. Alam niyo, at that point, nasaktan talaga ako. And this, I said to her, eto na, nagdrama na ako. Sabi ko sa kanya, tibali ng pagdudahan mo itong pagmumukhang to. Huwag mo lang pagdududahan ang pag-ibig ko. Ang sakit nun, and I believe that's the most painful and tragic thing that could happen to a lover. It is to be doubted. Mahal ka, hindi mo na kailangan suklian. Maniwala ka na lang. Tama ba? Mga mister, alam niyo yan. Kahit di na kayo mahalin, pagkatiwalaan lang kayo. Di ba? Daming nakarelate, oh. God says, put your faith on me. Sa akin, not on the certainties of this world. And that's our one big message for today. If you can't trace God's hand, you can't see Him, you need to trust His heart. Today, I would like to talk about seeing God. Can you say see? I believe that God is easy to be found. Why? He leaves traces. Sometimes we try to find God and we look at our situation. Parang di natin siya nakikita. But you know what, my dear friends? I will give you 4 alternatives to help you see God amid certain situations wherein you can seem to find Him and you are doubting Him. First is this. You've got to look for God in the past. Can you say past? Naniniwala ako, I believe, it's quite unfair for Thomas to be called doubting Thomas. Ask me why. Kasi hindi lang naman si Thomas yung nag-doubt. In fact, 5 verses back, the same thing happened to the other 10 disciples. Can we all read this together? In John 20:19-20, when it was evening on that day, the first day of the week, and the doors of the house where the disciples had met were locked for fear of the Jews. Nagpakita rin sila sa kanila si Jesus, and then afterwards, they rejoiced when they saw the Lord. Pero at the start, they doubted. So hindi dapat doubting Thomas, the doubting disciples. But you see, my dear friends, I believe that the reason why they are doubting, because they are fearful. Tingnan mo nga katabi mo, mukha bang matatakotin yan? Mukha bang fearful yan? Studies show na good-looking people tend to be fearful. Tingnan mo nga ulit yung katabi mo. Yung iba nagtakot-takutan eh. Ay, natatakot ako. Masabi lang talaga na gwapo siya. And you know what? Sociologists say that there are 4 signs of good-looking people. You wanna know what? First is this. Una, mahiyain. Mahiyain yung, ay, nakakaya. Gwapo mo kayo, nakakaya. Ganda mo, nakakaya naman. Diba? Number 2, madaling mag-sorry. Konting ano lang, ay, sorry ah. Kakaya naman sa'yo, sorry, ganyan. Nagsusorry, mabilis mag-sorry. Number 3 is this, makakalimutin. Yung iba tama, self-proclaimed. Tingnan mo yung katabi mo, makakalimutin ba yan? Makakalimutin. Number 4 is this. Nakalimutan ko? Nakakahiya naman sa inyo. Sorry ah. Can everybody shout, forget? Yan naman talagang problema ng tao. The disciples were afraid. Why? Because they forgot. They forgot who Jesus was when they were following Him. They forgot what Jesus did in the past. They forgot, listen to this, they forgot that the Jesus whom they are doubting is the same Jesus who turned water into wine. He's the same Jesus who multiplied the loaves and the fish. He's the same Jesus who healed the sick. He is the same Jesus, the one they are doubting, is the one who walked on water, who calmed the sea, the one who made the blind see, the one who made the lame walk, the one who raised Lazarus from death to life. Ang daming ginawang maganda ni Jesus dati. But the disciples forgot it. And they doubted. That's why I believe, my dear friends, ganun din tayo eh. When we are so immersed in the problem, we tend to forget, ano ba yung magagandang ginawa ng Diyos in the past? My dear friends, if you can't see Him today, look at Him. Look for Him in the past. Mga parents, nasa mga parents dito? Can you raise your hands? Nagka-problema kayo. Sino dito yung parents na nagka-problema sa pambayad ng tuition nila this year? Taas ng kamay. Yung honestly lang. Ayan. Sa mga nagtaas ng kamay, last year, di ba problema nyo din yan? Tsaka nung isang taon? Tsaka nung isa pa? So bakit nag-aalala ka pa ngayon?
Pare-pareho na, paulit-ulit na eh. Why need to worry? My dear friends, if God did it before, He can do it again. And that's what baptism is making us remember the love of Jesus on the cross 2,000 years ago. Kaya every Easter, we renew our baptismal vows. Kaso nga lang, ang bilis natin makalimot. Bakit? Ano yung sa akin, bakit? Worry. Every day we are worried. And everyday worries make us forget. But let me tell you this, let not the worries of today make you forget the glories of yesterday. Do not forget that. God is faithful. That's number one. Try to see Him in the past. Number two, try to see God in people. Can you say people? When the disciples gathered and Jesus arrived to them, 10 lang sila. Thomas was absent, missing in action. And I believe being with a group is very important in life. Kailangan mo ng kasama. It's very hard to be alone. Amen? Naalala ko tuloy itong isang contest na ito. Contest ng mga mag-isa sa buhay. So, nagko-contest sila. Sino daw pinakamalungkot sa kanila? Sabi nung NBSB. Alam mo yung NBSB? No boyfriend since birth. Sabi nung NBSB, ako ang pinakamalungkot dahil tuwing Valentine's Day, wala akong kabit. Pagka Pasko, malamig ang Pasko ko. Sabi ko sa akin, kailan ba naging summer ang Pasko? Talagang malamig yan, December eh. But sabi niya ganon, nagalit yung OFW. Hindi, ako ang mas malungkot. May pamilya nga ako, kaso nga lang, malayo sila. Nasa ibang bansa. Ako ang pinakamalungkot. Nagalit yung byuda. Sabi ng byuda, at least ikaw eh. NBSB, ikaw pwede ka pa magka-boyfriend, may pag-asa ka pa. Ikaw pwede pa kayo magkasama ng pamilya mo, sabi niya sa OFW. Pero ako, patay na ang asawa ko. Forever na ako mag-isa. Ako ang pinakamalungkot. Sabi nung dalawa, oo nga, siya nga talaga ang pinakamalungkot. Maya-maya, nag-disagree, merong sumingit si Juan. Sabi ni Juan, hoy, kayong tatlo, arte ninyong tatlo. Ang pinakamalungkot na tao sa lahat ay yung taong mag-isa sa siso. Bad trip, hindi gumagalaw. Ang hirap nga naman mag-isa sa season. God knows it's very hard for you to be alone. Kaya in baptism, we are actually being welcomed into the family of God. Yung iba tinatanong bakit nagbabaptize ng mga infants. Why? Ask me why. Because baptism is not just your personal yes to the Lord. It is actually the church, the community, yung mga ninong-ninang. They are welcoming you into the family of God. Because faith is always communal. So, wini-welcome ka na. Pagkadating ng confirmation, ayan na. Diyan ka na mag-yes talaga. May isip-isip ka na yan eh. Kaya mo na mag-desisyon sa sarili niyo. Naiintindihan yung sinasabi ko? Why? Because in the church, in baptism, we are not just called to believe, we are also called to belong. Dapat may kasama ka. Amen? Kaya mahirap eh. Sa akin, share your burdens to one another. Why? Because I believe in this. If you share your burden, a burden shared is a burden halved. And a joy shared is a joy doubled. Amen? That's number 2. Number 3 is this, purpose. Can you say purpose? Do you sometimes feel that life is meaningless? Parang walang kwenta, walang meaning, ang lungkot ninyo, you're depressed. Dalawa lang rason na yan. 2 reasons why you're feeling that way. Number 1 is this, you forgot your life purpose. You forgot it. Number 2 is this, you do not know yet your purpose. Kaya sa akin, I believe, if you forgot it, try to remember it and bring it back to life. If you forgot it already, anong gagawin mo? Discover it. And I would like to suggest one way to discover your purpose. Ask me how? Through your name. Your name. Bakit? Your name is very important. Why? Because your name reveals your God-given identity and purpose in life. In the story of Thomas, the name of Thomas in Greek means Didymus, or the twin. Can you say twin? And biblical scholars say that it's a metaphor for being a true companion, being a true friend. And you know what happened? And you know what? After the doubting Thomas scene, Thomas never left Jesus. In fact, he preached Jesus to India.
Nagpunta siya sa India, walang pumupunta siya, nagpunta siya doon. And he was martyred there. He fulfilled his purpose until his death. Ako, ang pangalan ko, full name ko is John Velden Lim. Sino dito mga pangalan John? Ibig sabihin daw ng gwapo eh. Tapos nga ang kamay, mga John, hindi naman John yung iba dyan, nagbabanggab lang. John means God is gracious. God's highly favored one. Kaya ako spoiled ako ni Lord. Obvious ba sa katawan ko? Hilig kumain. Velden means grassland. So green na green, di ba? Lim means forest. Green na naman. So ako, akala ko dati, ang purpose ko is to be green-minded. Hindi pala pwede yun. And I realized my purpose is this, to bring abundance to other people, to share the favor that I'm getting from God to other people. Name is important in baptism. Kaya sana yung mga magkakaroon ng anak dyan, pag-ingatan nyo kung ano yung ipapangalan nyo sa mga anak ninyo. Naalala ko itong isang mag-asawa, nagpapabinyag sa isang pare, at sabi nung pari sa kanya, Mrs., Mister, anong ipapangalan natin sa bata? Sabi nung Mr. at Mrs., Father, Toyota po, Toyota. Ha? Toyota, ay kotse yun. Hindi pwede yan, Mrs. Palitan po ninyo. Okay, sige po, Father. Ano na lang po? Honda. Sabi yung pare, kotse na naman yan. Hindi pwede, palitan nyo yan. Eto na, nag-isip sila. Okay, Father, Mercedes. Sabi yung kotse pa din yun eh. Pero sige na nga, lusot na nga. Pwede na, pwede na. Okay, sige, Mr., Mrs., anong gusto nyong ibuhos ko sa kanya? Leaded o unleaded? Puro kotse. Kaya ito assignment ninyo ha. When you get home, search for the meaning of your name. Because your purpose is tied with that. And hold on to your purpose afterwards. Number 4 is this. Look for God in His presence. Can you say presence? When the disciples followed Jesus, they were following Jesus because si Jesus, they thought He was their Messiah. Pero yung concept nila ng pagiging Messiah ni Jesus is a mighty king. Para si King David, military leader, will bring economic prosperity to Israel. Pero itong nangyari, nagulat sila. Jesus suffered a shameful death on the cross. Yun yung ginawa nila. So, nung una pa nga, di ba, nag-aagawan pa si James at si John who will sit at the right hand? Bakit? They were after what Jesus can do for them. Nagpapalakas. Nagpapalakas sila. They are not really following Jesus for who He really is. Kung ano lang yung maibibigay sa kanila ni Jesus. But my dear friends, di ba minsan ganun din tayo? Just like the disciples, they decided to follow Jesus. And when they decided to follow Jesus, they saw the crown, but not the cross. Di ba ganun din sa atin? Pagka madali yung buhay, tuwan-tuwa tayo. We try to find God in His presence, regalo. When we try to find God, Lord, na-answer mo na ba yung prayer ko? Na-answer mo na ba yung dreams ko? Na-fulfill mo na ba yung dreams ko? Lord, may financial abundance na ako. Minsan pag wala, yung parang feeling mo, wala kaya ta, Lord. Why? Because we base our confidence in God's presence instead of basing our confidence in God's presence. Let me tell you this and ask you this. Paano kung hindi matupad yung pangarap mo? Will you still follow Jesus? Base your confidence in God's presence, not in His presence. Amen? If you believe that God is here, God never leaves you. May blessing ka man o hindi, nakikita mo man yung blessing o hindi, pero one thing is for sure, God will never leave you. Can everybody stand up? Let me ask you this question. How is your twin? How is your twin? I believe, like Thomas, inside of us, there are twin brothers. The one doubts, the one believes. And I believe, my dear friends, in your journey of faith, it's okay to have doubt. Why? Ask me why. Because faith is always vulnerable to doubt. In fact, sometimes our doubt is an expression of our faith. It's an expression of our faith. Sabi ni Pope Francis, I've read this article, sabi niya, if you have problems with God, if you are doubting Him, come on, question Him. It's okay to question God. Tell God, Lord, where are you? Because when we ask God, Lord, where are you? It presupposes 3 things. It exposes that you actually believe in God. Why? Number 1, you believe someone is listening. Tama? Number 2, you believe that someone who is listening actually cares for you.
And number 3, that someone who is listening, who cares for you, can do something about it. Can do something about it. Kaya when you are doubting God, continue, sige. It's okay to welcome doubt, but continue searching for the Lord. Tell the Lord, Lord, I'm doubting you. Nasaan ka ba? Why? Because I believe that faith is not the absence of doubt. Faith is choosing to believe in the midst of doubt. Because I believe if you keep searching on God, you will find Him. Parang yun nangyari sa mga apostles, kay Thomas. Sabi doon, nung nag-gather sila, the doors were shut. Can you say shut? It is closed. But what happened? Jesus barged in. Jesus broke through the doors. Kahit sarado. Why? Because He is always present. Even in your doubts. Search for God. Because God will come for you. He will come for you. Today, maybe you can see God's hand. But let me remind you this. If you can trace God's hand, trust His heart. Trust His heart. One last story. Ako po nung high school ako at nung college ako, I studied in Ateneo High School. Pero nung panahon na yun, ang hirap magbayad ng tuition. Kasi yung daddy ko, hindi siya masyadong naniniwala sa educational fund, mga investments. Wala pang fees doon na nagtuturo sa atin magganyan eh. But at that time, okay lang sana kung ako lang pinapaaral. Kaso ang dami kong mga kapatid, 5 po kami magkakapatid. The others are studying in LaSalle, in UST. So mahal talaga, hirap na hirap yung tatay ko. And I remember, I dread exams day. Bakit? Hindi ako sure kung makakapag-exam ako. Kasi minsan hindi na babayaran eh. And then one day, I asked my dad, hindi ko makakalimutan to, sabi ko sa kanya, Daddy, makakapag-exam ba ako bukas? Nakabayad ka na ba? And you know what my dad said? Hayaan mo anak, may awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Ako ang bahala. Gagawan ko ng paraan. And you know what? When I heard that, alam ko naman yung tatay ko wala kang pera. Alam ko wala siyang pera. But deep in my heart, hope sprung in my heart. Why? Because I believe, itong tatay ko, mahal ako nito eh. Kaya gagawan niya ng paraan. Gagawan niya ng paraan. And you know what happened, my dear friends? Today, I'm standing before you. I graduated high school from Ateneo. I graduated college from Ateneo, and I'm about to graduate in Ateneo for my master's degree. Why? Ask me why. Dahil yung tatay ko, ginawan niya ng paraan. Friends, why am I telling you this story? Tatay ko pa lang yun eh. Kayo, sinong tatay niya? Your Father in heaven. He loves you. At gagawan niya ng paraan. He will make a way. That's why if you can trace God's hand today, trust His heart. Can I invite you to prayer? Put your hands to your chest over like this. Pray this prayer after me. Jesus, thank you for you spoke to me today. I want to see you. I'm searching for you. Just in case I'm blinded, show yourself to me. If I can trace your hand, I will trace in your love. Because that's who you are. Brothers and sisters, lift your hands up like this. Pray that you see God today in worship. May He reveal Himself to you as you sing to Him. He will surely find you. If you can't find Him, God will find you. I try to reach out for you, but I fall. Sometimes you seem so close and yet so far. Oh, I need another
every step along the way. Please hear my prayer. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, nothing wrong within. Please hear me, Lord, give me a heart like yours. So much grace, so much kindness, so much faith, forever true, strong as the wind, soft as the shadows. If just once I could be like you, a heart like yours is my desire. A heart like yours, it's my desire. Like yours is what I'm searching for. So much love, nothing wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart. Give me a heart like yours. I want it. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, no, nothing's wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart like yours. Give me a heart like yours. A heart like Atin pong napakinggan ang talk ni Boss Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Manatili pong makinig sa Radyo Dominico ng Manawag sa mga pangaral ni Boss Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our time now is 10 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang mamamahayag. Panginoong Diyos na makapangyarihan, buong kababaang loob kaming nagpapasalamat sa iyo dahil sa pagkaloob mo sa amin ng biyayang makapagpalaganap ng mabuting balita tungkol sa iyo at sa mabuting bagay na tinatanggap namin na nararapat lamang na ituring ng lahat bilang mga biyayang mula sa iyo. Sa pamagitan ng mga babasahin, radyo at telebisyon, ginawa mo kaming mga kasangkapan ng kabutihan dahil sa pagpapahayag namin ng katotohanan ng walang layuning makasakit ng kalooban ng iba sa pamagitan ng aming mga sinasabi at ginagawa. Isugo mo nawa sa amin ang banal na Espiritu na gagabay sa amin at magbibigay ng inspirasyon upang ang lahat ng aming gagawin at iyaon lamang makakabuti sa aming kapwa at upang magabayan namin sila at lalo pang mapalapit sila sa iyo. Pangalagaan mo kami laban sa tuksong gamitin ang kapangyarihan ng aming gawain upang wasakin ang dangal ng iba. Sa halip, tulungan mo kaming maging mga kasangkapan ng kapayapaan at pag-ibig upang magbago ang mundong ito at maging kanais-nais na tahanan ng anak mo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. The quality of your life depends on how you love the things you do, how you do the things you love, and how you love the one who loves you. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Here is the schedule of Barangay DEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2018. BEC Babasit Pugaro, BEC Bliss Pugaro, and BEC Malikdam. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. March 10, BEC Lulumaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Babasit East. March 17, BEC Tubul West, BEC Liksi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Sapang. March 24, BEC Uraan West, BEC Kabanbanan Sentro, and BEC Bukaw. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on April 18, 2018, third Wednesday of Easter season. Novena Masses will begin on April 9, every hour from 5 o'clock in the morning to 12 high noon. There will also be a Novena Mass at 4 o'clock in the afternoon. We invite you to participate in the said Novena Masses. Tune in to Manawag Dominican Radio FM for the live airing of Novena and Mass at 7 o'clock in the morning and 4 o'clock in the afternoon. You can also tune in and log on to our website at www.eradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook at Manawag Dominican Radio and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. All Fridays of Lent, there will be the Way of the Cross at 4 o'clock in the afternoon to be followed by the Mass. This will be aired live at Manawag Dominican Radio. You can also tune in and log on to our website at www.eradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manawag Dominican Radio, and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. Thank you. In the observance of the Lenten season, the Museo de Nuestra Señora de Manawag will be having a special exhibit entitled Passion ni Jesus. This special exhibit will highlight scenes on the Passion and Death of Jesus Christ. The exhibit will be from March 2 to 31, 2018. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Listen to Manawag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manawag at www.manawagBasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. The Association of Religious Men and Women
in the Archdiocese of Lingayen Dagupan in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated invites you to listen the program Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. We will be talking about vocation. Vocation started at young age. Pwede yun, Yan po. yes. And then when I was in college, naramdaman ko po ulit yun. Naalala ko yun nung bata ako na, ay gusto ko pala, naalala ko gusto ko palang magmadre. And then, nag-start po yun, hindi ko siya narinig pero naramdaman. The program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams every Saturday from 1:30 to 3:30 in the afternoon. Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? We invite everyone to listen and join in the program Reflections with Mary. Reflections with Mary. A program that shares some reflections regarding this Sunday's Gospel. Reflections with Mary. Reflections with Mary with Father Chuck and Sister Clarina. Ano naman ang nakikita mong sinabi mo ngang it is both negative and positive? Ano nakita mong positive? In a positive way po, Father, na meron yung time na, siguro time na niya para hindi na siya masyadong mahirapan. Every Sunday from 8 o'clock to 9 o'clock in the evening, only here at Manawag Dominican Radio, Blessing Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Instrumental music, only here at Manawag Dominican Radio, your Blessing Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami.
This is Kasamang Cool. Let me share you a short inspirational story entitled How to Reach Solutions to Our Problems. A father left 17 camels as an asset for his 3 sons. When the father passed away, his sons opened up the will. The will of the father stated that the eldest son should get half of 17 camels, while the middle son should be given 1/3. The youngest son should be given 1/9 of the 17 camels. As it is not possible to divide 17 into half, or 17 by 3, or 17 by 9, 3 sons started to fight with each other. So the 3 sons decided to go to a wise man. The wise man listened patiently about the will. The wise man, after giving this thought, brought 1 camel of his own and added the same to 17. That increased the total to 18 camels. Now, he started reading the deceased father's will. Half of 18 equals 9. So he gave the eldest son 9 camels. 1/3 of 18 equals 6. So he gave the middle son 6 camels. 1/9 of 18 equals 2. So he gave the youngest son 2 camels. Now, add this up. 9 plus 6 plus 2 is 17. And this leaves 1 camel, which the wise man took back. And that's our short inspirational story entitled How to Reach Solutions to Our Problems. You know, my brothers and sisters, the attitude of negotiation and problem solving is to find the 18th camel, that is, the common ground. Once a person is able to find the common ground, the issue is resolved. It is difficult at times. However, to reach a solution, the first step is to believe that there is a solution. If we think that there is no solution, we won't be able to reach any. Catch me again tomorrow for another short inspirational story. This has been your friend, Kasamang Cool. Keeping you company in the night to reflect with instrumental music. Only here at Manawag Dominican Radio.
talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-16 ng Marso, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni San Abraham. Ang buhay ng santong si San Abraham ay halaw sa salaysay ni San Efren na kanyang kapanahon. Si San Abraham, na anak ng isang mayamang angkan, ay sinilang sa isang bayang malapit sa Edessa, Mesopotamia. Alinsunod sa kagalian ng mga matatanda sa lupaing iyon, ipinagkatipan siya ng kanyang mga magulang sa isang babaeng nagugustuhan. Tumagal ng 7 araw ang kasayahan at piging ukol sa kanilang kasal. Subalit, ng araw ng kasal, biglang nawala si Abraham. Pagkaraan ng 17 araw na paghahanap, natagpuan siya sa isang yungib na nag-iisa at nananalangin at gumagawa ng pagpapakasakit sa katawan. Hindi siya napahinuhod sa mga pakiusap ng mga naghahanap sa kanya, kaya't siya iniwan nila. Makalipas ang 10 taon, ang kabanalan ng ermitanyong si Abraham ay lumaganap sa lupaing iyon, hanggang sa siya ay piliting maging saserdote ng obispo ng Edessa. Ipinadala siya ng obispo sa isang bayang maraming mga pagano at mga Kristiyanong malamig ang pananampalataya. Nagpagawa siya ng simbahan at pagkatapos, pinasok niya ang templo ng mga Diyos-Diyosan at pinagsisira ang mga larawang doon, bagay na ikinagalit ng mga pagano. Siya'y pinagpapalo at kinaradkad sa lansangan. Hindi nagtagal, dahil sa kanyang pagtsatsaga at pananalangin sa Panginoong Diyos, ang mga tampalasang iyon ay nagbalik loob sa Diyos. Sa kasaysayan ni San Abraham ay kasama ang ukol sa kanyang pamangking si Maria na napalihis sa landas ng kabutihan at kabanalan at naging isang makasalanang babae. Siya'y nanumbalik sa Diyos sa pagsisikap ni San Abraham. Ang ermitanyo ng Bethkeduna na si San Abraham ay namatay noong ika-4 na siglo. Aral. Sa mundo ay daranas kayo ng kapighatian, ngunit manalig kayo, nalupig ko na ang mundo. Ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 3. Kung tayo'y magpapakatatag sa ating hangaring maging banal at malinis sa mata ng Diyos, ay hindi tayo madadaig ng mundo, ng mga tukso at pakanan nito, sapagkat si Jesus ang nagpapalakas at sumusubaybay sa atin. Inyo pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni San Abraham. Setting you free from stress. Instrumental music, only here at Manawag Dominican Radio.
Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Marso 16, ating pagnilayan ang inspirasyon, ang 55 oras na commitment. Ipinakita ng cartoon ang isang binatang nakaluhod sa harapan ng isang dalaga. Magkadaop ang mga palad at sinasabi, humihingi ako sa iyo ng 55 oras na commitment sa akin. Bilang patutsada ito sa di nagtagal na buhay mag-asawa ni na Britney Spears, ang Hollywood actress, at Jason Alexander, nakaklase niya noong high school. Mula sa kanilang kasal sa isang Las Vegas chapel hanggang sa kanilang pagpapaanal ay nakapanatili lamang ito ng 55 oras. Sinasabi ni Britney na pagkatapos ng isang biro lamang ang napakaikling pag-aasawa nila. Nang mahimasmasan siya mula sa isang magdamag na paglalasing, ang realidad na siya ay kasal na ay di kasiyasiya. May mga taong tulad ni Britney na mabilis na nahihimasmasan, pero ang iba'y nagigising din sa kalaunan sa masakit na katotohanan at sasabihin, di ito ang taong inakala kong pinakasalan ko, at magdidesisyon na ayaw na nila. Bakit pa kasi nagpapakasal? Alam ng Diyos na kung walang commitment sa pag-aasawa, ang mga puso ay naliligaw sa kalagitnaan. Nilikha niya ang pagsasama ng isang lalaki at isang babae para may bonding na spiritual, physical at emotional. Kung walang commitment sa isa't isa, wala sa kanila ang lubusang magiging maligaya. Di talaga uubra ang 55 oras lamang na commitment. Kapag walang hangganang tayo'y paghiwalayin ng kamatayan na uri ng commitment, walang pag-asa ang inyong pagsasama. Tulad ng sabi ng isang nakakatandang Ginoo, nagsama kami nang may pag-asang ang bukas ay mas maganda, at ang kanilang inaasahang ito'y nagbunga ng isang pagsasamahang ang bawat bukas ay naging higit pang mas maliwanag at mas maganda para sa kanila. Lord, let me be a blessing to someone today. Even if it is the smallest way, let your light shine through me and bring some type of happiness to someone's life. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Let the gentle of the night comfort you with instrumental music. Only here at Manawag Dominican Radio.
More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Our time now is 11 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa kalusugan ng katawan. Ama naming mapagmahal, katulad ng buhay, ang kalusugan ng katawan ay biyayang kaloob mo. Kaya't marapat lamang na ito'y pagyamanin at pangalagaan. Tulungan mo akong umiwas sa lahat ng labis at hindi makakabuti sa aking kalusugan. Ilayo mo ako sa masasamang bisyo na sumisira sa kalusugan ng isip at katawan. Lubin mong sanayin ko ang aking katawan sa lahat ng makapagbubunga ng kalusugang ito. Wastong pagkain, sapat ng pahinga, malinis na kapaligiran, at magandang pananaw sa buhay. At higit sa lahat, pagkalooban mo ako ng kapanatagan ng isip, nagmumula sa pamumuhay ng naaayon sa iyong kalooban. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. All best things in life are not meant to last. Things change, so does people. You can never hold on to something forever. So learn to live and let go. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2018. BEC Babasit Pugaro, BEC Bliss Pugaro, and BEC Malikdam. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Baritaw. March 10, BEC Lulumaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Babasit East. March 17, BEC Tubul West, BEC Lixi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Sapang. March 24, BEC Uraan West, BEC Kabanbanan Sentro, and BEC Bukaw. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of March 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on April 18, 2018, third Wednesday of Easter season. Novena Masses will begin on April 9, every hour from 5 o'clock in the morning to 12 high noon. There will also be a Novena Mass at 4 o'clock in the afternoon. We invite you to participate in the said Novena Masses. Tune in to Manawag Dominican Radio FM for the live airing of Novena and Mass at 7 o'clock in the morning and 4 o'clock in the afternoon. You can also tune in and log on to our website at www.eradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook at Manawag Dominican Radio and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. All Fridays of Lent, there will be the Way of the Cross at 4 o'clock in the afternoon to be followed by the Mass. This will be aired live at Manawag Dominican Radio. You can also tune in and log on to our website at www.eradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manawag Dominican Radio, and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. Thank you. In the observance of the Lenten season,
the Museo de Nuestra Señora de Manaoag will be having a special exhibit entitled Pasión ni Jesus. This special exhibit will highlight scenes on the Passion and Death of Jesus Christ. The exhibit will be from March 2 to 31, 2018. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. The Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen de Gupan, in cooperation with Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, invites you to listen the program Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. We will be talking about vocation. Vocation started at young age. Pwede yun, Ayun po. yes. And then when I was in college, naramdaman ko po ulit yun. Naalala ko yun nung bata ako na, ay gusto ko pala, naalala ko gusto ko palang magmadre. And then, nag-start po yun, hindi ko siya narinig pero naramdaman. The program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams every Saturday from 1:30 to 3:30 in the afternoon. Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? We invite everyone to listen and join in the program Reflections with Mary. Reflections with Mary. A program that shares some reflections regarding this Sunday's Gospel. Reflections with Mary. Reflections with Mary with Father Chuck and Sister Clarina. Ano naman ang nakikita mong sinabi mo nga it is both negative and positive? Ano nakita mong positive? In a positive way po, Father, na meron yung time na, siguro time na niya para hindi na siya masyadong mahirapan. Every Sunday from 8 o'clock to 9 o'clock in the evening, only here at Manaoag Dominican Radio, Blessing Radio. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Instrumental music, only here at Manaoag Dominican Radio, your Blessing Radio. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami.
instrumental music. Only here at Malawak Dominican Radio, your blessing radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami.
setting you free from stress. Instrumental music, only here at Manawag Dominican Radio.
sorrowful mysteries. The sorrowful mysteries are sad stories because they are about the passion and death of our Lord Jesus. But at the same time, they are good stories. Because of what our Lord Jesus has gone through, we are saved from sin and we can now enter heaven. The sorrowful mysteries are prayed on Tuesdays and Fridays. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. For the intentions of the Holy Father. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen. The first sorrowful mystery is the agony in the garden. Jesus is in a garden, and he is very sad because he knows that he will have to suffer a lot. But even if he is having a hard time, he tells God the Father that he only wants what the Father wants for him. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. The second sorrowful mystery is the scourging at the pillar. This tells about how Jesus felt so much pain when soldiers whipped him and beat him that he had so many wounds on his body. The Bible says that it's because of Jesus' wounds that we are healed. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. The third sorrowful mystery is the crowning with thorns. Here, Jesus is given a crown to wear. It is an ugly crown because it has thorns, and when they put it on Jesus, the sharp thorns cut through his skin and give him more wounds. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. The fourth sorrowful mystery is the carrying of the cross.
Jesus, whose body is already full of wounds, is asked to carry a big, heavy cross made from a tree. He has to walk a long road and up the mountain. It is so hard that Jesus falls 3 times. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. The 5th sorrowful mystery is the crucifixion. Jesus is nailed to the cross that he carried, but Jesus never says bad things to those who hurt him. Instead, he forgives them. After 3 hours, Jesus dies. Because of his death and his great love for us, we are saved from our sins. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech you, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
understanding the Rosary. This prayer of Hail Mary exists of two clearly distinctive parts, through whom Jesus is taken from the Holy Scriptures, and the second one, Holy Mary, up to the end is a petition. The first part of the Hail Mary is all biblical. It is a combination of two greetings of the Blessed Mother. The greeting of the angel Gabriel at the Annunciation, and the greeting of Elizabeth when Mary went to visit her. In both of these greetings, an addition is made. In the greeting of Gabriel, the name of Mary is introduced. The biblical text says, "Hail, full of grace," but the prayer identifies the one full of grace by adding the name Mary. Hail Mary, full of grace. In the greeting of Elizabeth, a similar change is introduced. According to the Bible, Elizabeth greeted Mary with the words, "Blessed is the fruit of your womb." The prayer form again identifies the blessed fruit of the womb by adding the name Jesus. This addition was probably made towards the end of the 14th century or beginning of 15th century. It was probably done under influence of the Holy Name devotion, which at that time was very popular and was preached and propagated by the Franciscan Saint Bernardine of Siena. Joining together with the greetings of Mary by Gabriel and by Elizabeth in prayer form seems to be a very old practice in the Church, dating back to the 6th or 7th century. It became popular through the widespread use of the Little Office of Our Lady in the Middle Ages, a shorter form of the Divine Office in honor of the Virgin Mary, in which the Hail Mary is frequently used. About the year 1200, this first part of the Hail Mary was so popular that the Bishop of Paris, Eudes de Salles, demanded that everybody should know this prayer by heart, or also the Our Father. It became therefore one of the basic Christian prayers. The second part is of later date, as we can see already from the very different style. It is no more biblical, and it is all petition. It originated probably towards the end of the 15th century. In 1568, the present form of the Hail Mary greeting and petition was prescribed as a preparation for the recitation of the Divine Office, at that time called Breviary, and by this it became official and its use universal. The present form of the Hail Mary developed therefore in 3 stages. Hail Mary, up to the blessed is the fruit of your womb, all biblical and the oldest part. Jesus added in the 4th or 15th century only. Holy Mary, up to the end, added in the 16th century only. To keep this development in mind is very important for the understanding of the original meaning of the Rosary. For more understanding of the Rosary, tune in to this station of the angels. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Our time now is 12 midnight. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng pagsupil sa nga puwersa ng kasamaan. Sa ngalan ni Jesus, sinusupil ko at iginagapos ang lahat ng kapangyarihan at puwersang nasa hangin,
sa lupa, sa tubig, sa ilalim ng lupa, sa impyerno, sa kalikasan at sa apoy. Ikaw ang Panginoon ng buong santinakpan at niluluwalhati kita dahil sa iyong nilikha. Sa ngalan mo, iginagapos ko ang lahat ng puwersa ng diablo na kumikilos laban sa amin at sa aming mga pamilya. Tinatakpan ko ng kaming lahat na pagsanggalang sa iyong mahal na dugo na ibinuhos para sa amin sa krus. Maria, aming ina, kailangan namin ang iyong pangangalaga at sa pamamagitan kasama ng mahal na puso ni Jesus para sa amin at sa aming mga pamilya, at balutin mo kaming balabal ng iyong pag-ibig upang masiraan ng loob ang kaaway. San Miguel at aming mga anghel na tagatanod, ipagtanggol kami at ang aming mga pamilya sa pakikipaglaban namin sa lahat ng kasamaang gumagala sa mundo. Sa ngalan ni Jesus, binakapos at iniutusan ko ang lahat ng kapangyarihan at puwersa ng kasamaan na lumayo ngayon din sa ating mga tahanan at sa ating bayan, sa ating lipunan. At pinasasalamatan kita, Panginoong Jesus, sapagkat isa kang tapat at mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Thank you for praying with us. We hope our prayers and songs have inspired you to start and end your day in our Lord's loving presence. May His peace, love, and joy keep you going every day of your life. God bless you. Magandang gabi po sa inyong lahat. Dumating na po ang pansamantala nating pagtatapos ng broadcast sa araw na ito. Maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo sa Manawag Dominican Radio o dating Radyo Dominico ng Manawag. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Ngayon po, tayo ay magpapasalamat sa patuloy ninyong pagkikinig at nawa na pagpala kayo ng radyong ito. Dahil sa radyong ito, ating ipinapahayag ang salita ng Diyos. Tayo po ay nagkakaroon ng evangelization, catechesis, sanctification, service, at stewardship. Dahil sa Manawag Dominican Radio, tayo po ay naging kasangkapan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, sa pagbabasa ng mga Bible verses at sa pagpapaliwanag ng aral ng ating simbahan. Maraming salamat po dahil sa inyo, kami po ay patuloy na kapaglilingkod. Kaya din po maraming salamat sa mga kapatid kong mga Dominican fathers and brothers dahil sa patuloy nilang pagsuporta sa Radio Evangelization Ministry. Nawa tayo ay magkasama-sama muli bukas alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng gabi. Nawa ang Radyo Dominico ng Manawag ay nakapaghatid sa inyo ng inspirasyon at napagpala po kayo. Ngayon, ating hingin sa Diyos ang kanyang bendisyon o pagpapala. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa patuloy ninyong pagsubaybay, sa patuloy ninyong pagkalinga, at sa patuloy ninyong pagmamahal at paglalayo sa amin sa anumang mga kapahamakan at masama. Nagpapasalamat po kami dahil sa patuloy ninyong
pagsuporta at pakikisa sa gawain ito ng pagpapahayag. Nawa, Panginoon, ilayo mo kami sa anumang mga masasama. Tulungan mo kami na gamitin namin ang aming mga talino, oras at ang mga kakayahan namin upang ikaw ay aming dakilain at ikaw ay aming purihin. Nanawa ang mga pinatutugtog namin na Christian religious Catholic music ay makapag-inspire sa mga tao. At lalong-lalo na, Panginoon, na kami ay maging banal sa pamagitan ng pakikinig sa iyo. Kaya bago mag-sign off ang Manawag Dominican Radio, ikaw ay aming pinasasalamatan. Samahan po ninyo kami palagi. Naniniwala po kami na hindi niyo kami pababayaan, lalong-lalo na sa tulong ng aming mahal na Our Lady of Manawag, Apabaket. Kaya nga po, nagpapasalamat kami dahil sa pamamagitan ng Manawag Dominican Radio na itinatag ko